Unang katanungan. Ano ang tawag sa panahon kung saan hindi pa natutong magtala o mag-record ang tao ng mga kaganapan? A. Historiko. B. Mesolitiko. C. Neolitiko. O letter D. Prehistoriko. Kung letrang D ang sagot mo, mahusay. Tama ka. Ikalawang katanungan. Sa anong yugto ng panahong prehistoriko natuto ang mga sinaunang tao sa paglibing ng mga yumao? A. Mesolitiko. B. Metal. C. Neolitiko. O letter D. Paleolitiko. Kung letrang C ang sagot mo, magaling. Tama ka. Ikatlong katanungan. Alin sa mga sumusunod ang kahalagahan ng panahong Neolitiko? A. Dito nagsimula ang sistema ng pagtatanim. B. Nalinang ang paggamit ng matitigas na bakal. C. Dito nag-umpisa ang pagkakatatag ng mga kaharian. O letter D. Sa panahong ito natuklasan ang paggamit ng apoy. Kung letrang A ang sagot mo, bravo! Tama ka! Ikaapat na katanungan. Ano ang kahulugan ng Mesolitiko? A. Gitnang panahon ng bato. B. Panahon ng lumang bato. C. Panahon ng bagong bato. O letter D. Gitnang panahon ng bronze. Kung letrang A ang sagot mo, naks naman talaga. Tama ka! Ikalimang katanungan. Alin sa mga sumusunod na pangyayari ang hindi naganap noong panahon ng Mesolitiko? A. Nanirahan sila sa tabing ilog upang mabuhay. B. Gumagawa na sila ng mga palayok na gawa sa luwad. C. Nagsimula na ang mga tao sa pag-aalaga ng mga hayop. O letter D. Marunong nang makipagpalitan ng produkto sa karatig na lugar. Kung letrang D ang sagot mo, magaling. Tama ka. Huling katanungan. Ano ang pinakamahalagang tuklas ng panahong Paleolitiko? A. Agrikultura. B. Apoy. C. Irigasyon. O letter D. Metal. Kung letrang B ang pinili mo, tama ang sagot mo. Naka-perfect 6 points ka ba? Wow, ang galing naman talaga! Kung hindi, okay lang yan. Tandaan na hindi masusukat ang talino sa score lang. Basta't sinubukan mo at may natutunan ka sa lesson, ikaw ang winner. Pero mas winner ka kung isa sa isip mo na mahalaga ang papel na ginampanan ng heograpiya o ng kapaligiran sa pagunlad ng ating mga ninuno. Maraming paghihirap na pinagdaanan ang mga sinaunang taong ito para manatiling buhay sa panahong kahirap isipin kung paano pahaharapin ang bukas. Kaya para hindi masayang ang kanilang mga kontribusyon na pinakikinabangan natin ngayon, palaging harapin ang araw ng may pagpupursigi, pagtsatsaga at pagtitiwala sa sarili. Tayo ang higit na makakatulong sa ating mga sarili, lalo na sa ganitong panahon ng pandemya. At para prepared ka na sa next lesson natin, pakibasa na po ang paksa tungkol sa panahon ng metal na nasa iyong module. Hanggang sa muli, see you all sa next episode ng Sir E sa DepEd TV. Ako po ulit si Sir Enrique na nagsasabing, makinig para matuto, magbasa para makabisado, at manood para maging edukado. Paalam!
Magandang araw, Pilipinas! Sama-sama na naman tayong matututo, lalago at magbabago sa tulong ng mga akdang pampanitikang tiyak na kawiwilihan ninyo. Ang inyong lingkod, Ginoong Hamil Carvajal, kaibigang guro sa asignaturang Filipino, dito sa nag-iisang DepEd TV. Excited na ba kayo? Aba, mutual ang ating nararamdaman. Tara na, sasahin papawid na ang makulay na kultura, kasaysayan at panitikan ng Timog Silangang Asya. Dalawang bansa na sa Timog Silangang Asya ang napuntahan sa nakalipas nating episode. Ang Singapore dahil sa maikling kwentong ang ama at ang nobelang Takip Silim sa Jakarta mula naman sa Indonesia. Sa ikatlo nating destinasyon, hindi na natin kailangan pang lumayo dahil ang ating bansang Pilipinas ang tampok sa module na ito. Isa-isahin natin ang ilan fun facts tungkol sa ating bansa. Alam naman nating lahat na ang Pilipinas ang isa sa pinakapaboritong destinasyon ng mga dayuhan mula sa iba't ibang panig ng bansa. Hindi nating maipagkakailang ang turismo ng ating sariling bayan ang isa sa mga maipagmamalaki natin sa mga karatig na bansa. Ang world's longest underground river system na maaaring mabisita ng mga tao ay matatagpuan sa St. Paul National Park na nasa lalawigan ng Palawan. Ang maituturing na pinakamalaking wild animal sa Pilipinas na tama raw ay isa sa species ng buffalo, kahalintulad sa mga kalabaw. Matatagpuan lamang ito sa isla ng Mindoro. Ang pinakamalaking lungsod sa ating bansa ay ang Davao City. May kabuang sukat o area na 2,211 square kilometer. Isipin niyo na lamang ang tatlong pinagsama-samang Metro Manila. Ganoon kalaki ang Davao. Dahil bare months na ngayon, Pilipinas ang nagdiriwang ng pinakamahabang panahon ng Pasko sa buong daigdig na nagsisimula ng Setyembre at nagtatapos sa unang linggo ng Enero, sa pagdiriwang naman ng 3 hari. Ang pinakamalaki at pinakamakikislap na mga parol ng San Fernando, Pampanga ay may kabuang sukat na 40 feet at gumagamit ng mahigit sa 16,000 bombilya. Wow! Maningning na Pampanga! Ang katagang Boondocks na kasalukuyan ng kabilang sa wikang Ingles sa diksyonaryo at mga bokabularyo nito ay hango sa salitang Tagalog na bundok. Cebu ang pinakamatandang lungsod sa buong Pilipinas. Samantala, Negros Occidental naman ang lalawigan sa bansa na may pinakamaraming lungsod. Ang dormant na bulkang Mount Apo ang pinakamataas na bundok na matatagpuan sa Mindanao na may taas na 9,689 feet at pumapangalawa rito ang Mount Pulag sa Luzon na may taas namang 9,604 feet. Isa rin naman sa talagang maipagmamalaki rin natin ay ang mayaman at makulay nating panitikan. Bago pa man tayo maging kolonya ng Espanya, Amerika at Japan, mayroon na tayong maituturing na sibilisasyon at mayamang panitikan. Mapatutunayan ito sa ating mga alamat, pabula, mito at mga kwentong bayan, bugtong, salawikain at awiting bayan. Sa kasalukuyang panahon, bukod sa mga prosa gaya ng maikling kwento at nobela, isa sa masigasig na isinusulat ng ating mga artist ay ang pagsulat ng tula. Maraming kilalang personalidad sa kasaysayan ang kumakathana ng tula. Nariyan si Jose Rizal, Andres Bonifacio, Marcelo H. Del Pilar, Francisco Balagtas, Lope K. Santos, Pedro Bucaneg, Tomas Pinpin at marami pang iba. May iba't ibang bersyon ang mga tula sa ating bansa. Tinatawag itong binalaybay, balak o garay sa Cebuano, bilambong sa Ilonggo, daniw sa Iloco,
Lalyaw sa Gadang, Bayok-Bayok sa Bukidnon, at Tarasul sa Tausul. Mayroon ng anyo ang tula bago dumating sa ating bansa. Katunayan, may mga partikular na tula sa bawat okasyon sa sinaunang Pilipino. Nariyan ang Diona o awit sa kasal, Soliranin na inaawit kapag lumalayag, o Yayi o awit pampatulog sa mga bata, Hiliraw o awit sa pakikipag-inuman, at Dali na alay sa mga banal na entidad. Sa panahon naman ng Kastila hanggang sa pagtatatag ng Bagong Republika, masasalamin naman natin sa mga tula ang paksa ng relihiyon, nasyonalismo, liberalismo, pag-aaklas, pagtuklas sa sarili at sa bayan, at marami pang iba. Sa kasalukuyan, pumapaksa ang mga tula karaniwan sa mga isyong panlipunan, sa krisis na dinaranas ng mga mamamayan, sa pakikipaglaban sa karapatan, sa pagtutol sa opresyon, sa pagsisiwalat ng katotohanan, sa paghahayag ng damdamin ng magkakauring mga pangkat, at napakarami pa. Talinghaga, forma, haraya, damdamin. Iyan ang mga salitang maaari nating maiugnay sa salitang tula. Sa araw na ito, isang bagong akda ang matutunghayan, maririnig at mababasa. At may makakasama tayong bagong magbabasa ng gininto ang panitikan sa ating bansa. Isinulat ito ng isa ring manunula na kilala sa pseudonym na Huseng Batute. Walang iba, Jose Corazon de Jesus. Pero bago ko ipakilala ang ating bisita at bago tayo dumako sa akda ni Huseng Batute, mainam na maging pamilyar tayo sa mga salitang mababasa natin sa tula. Isa-isahin natin. Unang talasalitaan. Kung tatanawin mo sa malayong poong, ako'y tila isang nakadipang krus. Ang salitang nakasulungguhit ay nakadipa. Anong kahulugan ng salitang ito? Ito ay forma o anyo ng pantay balikat na pag-unat ng dalawang kamay. Ikalawa, organong sa loob ng isang simbahan ay nananalangin sa kapighatian. Anong kahulugan ng salitang nakasulungguhit? Ang kahulugan nito ay matinding sakit na nadarama ng isip at katawan. Ikatlo at ikaapat na talasalitaan. Ang mga kampana sa tuwing orasyon ay nagpapahiwatig sa akin ng taghoy. Ang mga salitang nakasulungguhit ay orasyon at taghoy. Anong kahulugan ng mga ito? Nangangahulugang panalangin at pagdarasal ang orasyon. Samantala, malakas na pagdaing ang kahulugan ng taghoy. Ikalima at huli. Kahoy na nabuwal sa pagkakahiga, ni ibon, ni tao'y hindi matuwa. Anong kahulugan ng salitang nabuwal? Ang kahulugan ng salitang nabuwal ay natumba. Ngayong nalaman mo na ang kahulugan ng mga salitang nakapaloob sa akda, makasisiguro akong mauunawaan ninyo ng lubos ang ating babasahin sa araw na ito. Ang tula ay pinamagatang ang punong kahoy. At maswerte tayong mabigyan ng pagkakataon at panahon ng ating kaibigan mula sa kagubatan na si Punong Kaloy para ibahagi ang tula. Maraming salamat, kaibigang guro. Sabik na akong makasama kayo sa pagbasa ng isang ginintuang akda, grade 9. Isinulat ito ni Jose Corazon de Jesus. Ang tula ay pinamagatang ang punong kahoy. Kung tatanawin mo sa malayong pook, ako'y tila isang nakadipang krus sa napakatagal na pagkakaluhod, parang hinahagkan ang paa ng Diyos. Organong sa loob ng isang simbahan ay nananalangin sa kapighatian, habang ang kandila ng sariling buhay
magdamag na tanod sa aking libingan. Sa aking paanan ay may isang batis, maghapot magdamag na nagtutumangis. Sa mga sanga ko ay nangakasabit ang ugad ng mga ibon ng pag-ibig. Sa kinislap-kislap ng batis na iyan, asa muri agos ng luhang dudukal, at saka buwang tila ng darasal, ako'y binabati ng iting malamlam. Ang mga kampana sa tuwing orasyon, nagpapahiwatig sa akin ng tangkoy. Ibon sa sangakoy may tabing ng dahon. Batis sa paakoy may luha ng daloy. Ngunit tignan ninyo ang aking narating. Natuyo, namatay sa sariling aliw. Naging krus ako ng magsuyong laing at bantay sa hukay sa gitna ng dilim. Wala na! Ang gabi ay lambong na luksa, panakip sa aking namumutlang mukha. Kahoy na nabuwal sa pagkakahiga. Ni ibon, ni tao'y hindi na mabuwa. At ang iyong isipin ng nagdaang araw, isang kahoy akong malagot malabay. Ngayon ang sanga ko'y krus sa libingan. Dahon ko'y ginawang korona sa hukay. Ang unang kahoy sa panulat ni Jose Corazon de Jesus. Maraming salamat, Punong Kaloy. Napakaganda ng iyong pagkakabasa sa tula. Bago natin talakayin ang akdang ating binasa, kilalanin muna natin ang author ng Ang Punong Kahoy. Sino nga ba? Si Jose Corazon de Jesus. Sinong siya? Namayagpag ang mga tula ni Jose Corazon de Jesus o mas kilala sa tuguring Huseng Batute sa panahon ng pananakop ng Estados Unidos upang katawanin ang mga Pilipinong nagnanasa ng ganap na kasarinlan sa Amerika. Nasa wikang Tagalog ang naisulat niyang mga akda. Isinilang sa Santa Cruz, Maynila, si Huseng Batute ay lumaki at nagkamulat naman sa Santa Maria, Bulacan. Maagang napanday ang kanyang husay sa pagsulat ng tula. Ang unang pamagat ng kanyang tula ay Pangungulila. Mapalad itong nailathala sa isang pahayagan noong 1913, 17 taong gulang siya noon. Buhay Cavite ang naging pangalan ng kolum niya sa pahayagang Taliba. Sa kolum niyang ito, mariin niyang tinutulan ang pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas at masigasig na ipinalaganap ang mithiin ng kasarinlan ng ating bayan. Nailathala ang kanyang mga tula sa 6 na libro: Mga Dahong Ginto, Gloria, Mga Itinapon ng Kapalaran, Sa Dakong Silangan, Ilaw sa Kapitbahay, at Maruming Basahan. Isinalin naman niya sa wikang Tagalog ang Nuestra Patria ni Constancia de Guzman at kilala natin ngayong makabayang ulitin na Bayan Ko. Kasama si Florentino Colliantes, pinaunlad nila ang Balagtasan na namayagpag hanggang dekada 50. Sa husay ni Jose Corazon de Jesus sa pakikipagtagisan ng galing sa pagbigkas sa mga debateng patula, siya ang itinanghal na hari ng Balagtasan. Sa programang ito ng DepEd TV, nararapat lamang nabigyan natin ng mataas na pagkilala at pagpapahalaga ang mga Pilipinong nakapag-ambag sa ating mayamang panitikan. Saludo sa iyo, Huseng Batute. Nako, saludo rin kami sa iyo, aking kabarkadang Punong Kahoy. Binigyan mo ng katuturan ng akda sa iyong magandang pagkakatula. Ang kanyang akdang Punong Kahoy ay mayaman at hitik sa tinatawag nating talinghaga. Wika nga, kung walang talinghaga, walang tula. Ang talinghaga ang siyang pinakamahalagang sangkap sa pagtula. Dito nakasalalay ang rikit at husay ng tula. Ayon kay Virgilio Almario, isa ring makata, ang talinghaga ang pagbubuod ng tula. Ito ang utak ng paglikha at disiplinang pumapatnubay sa haraya o imahinasyon.
at sa pagpili ng salita habang isinasagawa ang tula. Para matagumpay na lumabas ang pananalinghaga sa tula, importanteng magsanib ang damdamin, ang isip, at ang kamalayan. Sinabi pa ni Noseda at Sankular, ang talinghaga ay tayutay o figures of speech ay nagtataglay ng mga kahulugang misteryo o metapora. Ang tayutay ay wikang nagpapahayag ng kahulugang iba sa literal na kahulugan nito. Dumaragdag sa ganda ng isang tula ang pagiging mahigwaga nito. Isa rin sa mahalagang sangkap ng tula ay ang persona, ang tawag sa nagsasalita sa loob ng tula. Sa loob ng isang tula, maaaring lumikha ng iba't ibang persona ang makata. Maaaring ang makata ay lalaki, subalit ang kanyang persona ay isang babae. Maaaring may gulang o edad na ang makata, subalit ang persona na nagsasalita sa kanyang tula ay isang bata. Maaaring walang asawa ang makata, subalit ang persona sa loob ng kanyang tula ay isang taong may asawa't anak. Maaari din namang maging sahig ang persona ng tula o iba pang mga bagay na walang buhay na bibigyang buhay ng makata sa pamamagitan ng kanyang imahinasyon o haraya. Kinakailangang pagganahin ng makata ang kanyang isip at damdamin upang makalabas mula sa kanyang sarili ang iba't ibang mga persona na makapagbibigay hugis sa kanyang pagiging malikha. Sa tulang ating binasa, ano nga ba ang personang ginamit dito? Ano ba ang mensaheng nais iparating ng tula? Ibabahagi ito ng ating bisitang kabarkada, Punong Kaloy. Kumusta, kabarkada? Nagustuhan mo ba ang tulang Ang Punong Kahoy? Magaling! Ako ito, malungkot. Kasi pakiramdam ko yung isa sa mga iniingatan ko, iiwan na rin ako. Sino? Siya yung cactus ko. Nakikita ko kasi ang sarili ko sa halamang ito. Parang maluluoy na, ngunit lumalaban pa rin. Pero mabalik tayo sa tulang Ang Punong Kahoy. May mga ilang katanungan ako. Una, ito ay isang tula na may 12 pantig at ito ay nauuri sa tinatawag nating tulang liriko o pandamdamin. Ito ay tula na naglalayon ng direktang pagpapahayag sa mambabasa ng damdamin o saloobin ng makata o ng manunulat. Alam mo ba kung anong persona ang ginamit ng manunulat sa tula? Magaling! Unang panauhan. Dahil ipinahahayag niya ang kanyang sariling damdamin at kalagayan sa tula. Ikalawa, sino sa palagay mo ang sinisimbolo ng punong kahoy sa tula? Tama ka na naman. Maghihinuhan natin ang nagsasalita sa tula ay isang matanda at namamaalam na. Inilalarawan nito ang isang taong naghihinagpis para sa kanyang buhay at paghahambing ng punong kahoy sa buhay ng tao. Ikatlo, ano ang iyong naramdaman matapos basahin ang tula? Gusto kong ibahagi mo sa amin ang iyong sagot sa susunod nating pag-aaral. Ako naman ay may naramdamang kaunting kirot at pagkatakot dahil darating ang araw na katulad ng cactus na ito, ako rin ay tatanda at kakailanganing lisanin ang mundong ito. Ako ay magpapaalam muna, kaibigan. Pero dyan ka lang dahil si Teacher Jamil ay mag-iiwan pa ng takdang aralin para sa'yo. Kayo naman grade 9 ang hahamunin ko sa tinalakay nating akdang, Ang Punong Kahoy ni Jose Corazon de Jesus. Nais kong bigyang focus ninyo ang mahahalagang sangkap ng ating tula. Unang bilang, tukuyin ang mga tayutay o talinghagang ginamit sa akdang Punong Kahoy. Isa-isahin ang mga matutuklasang pananalinghaga at subuking tukuyin ang kahulugan nito. Ikalawa, ilarawan ang personang ginamit sa tula.
At sa ating muling pagkikita, isa na namang tula mula sa Pilipinas ang atin na namang babasahin, tatalakayin at susuriin. Hanggang sa susunod nating pagkikita, muli ang inyong kaibigang guro, Ginoong Hamil Carvajal. Magbasa, magsulat, makinig at maghayag. Dahil sa Pilipino at panitikang Asyano, ang karunungan ay patuloy na maglalaya. There will be no face-to-face classes. We will be using our own teachers as broadcasters in this TV program. Huwag kang mag-alala. Good morning, everyone. Are you ready? It's Eco Day every day. Kumusta mga anak? Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan. Ako si Ma'am Diway, ang inyong kaagapay sa buhay. Handa na ba kayo sa mga leksyon sa Araling Panlipunan 9? Tara na! Collab na tayo para matuto sa Eco. Kunin na ang papel at panulat at magsisimula na tayo. Kumusta sa ating mga mahal na magulang at mga mag-aaral? Magkakasama na naman tayong muli sa araw na ito para sa pagpapatuloy ng ating Module 3, Iba't ibang sistemang pang-ekonomiya.
bayan ng bansa'y ating aaralin. Ekono, MIKS, pangangailangan at supply ating tuklasin. Halina't sumabay, huwag kang sasablay, ng kabuhayan mo'y hindi tumamlay. Makinig, magmatsyag, tara na, it's Eco Day every day. It's Eco Day every day. It's Eco Day every day. Bago pa man natin simulan ang ating bagong module, nais kong ipaalalang muli ang kahalagahan ng economics sa pamamagitan ng kantang ito. Ang economics ay agham panlipunan, pag-aaral na matugunan ating pangangailangan, pagkuha ng tao sa kanyang kagustuhan. Sa limitadong kanyang pinagkukunang yaman, ito ang economics. Ito ang economics. Ito ang economics. Ang pandemyang kinakaharap natin ay hindi lamang sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Gaano na nga ba kalaki ang epekto ng pandemyang ito? Dagdag kaalaman, pandemya ay isang epidemya ng nakahahawang sakit na kumakalat sa pamamagitan ng mga populasyon sa isang malawak na rehiyon o kahit pandaigdigan. COVID-19, bitag sa mga papaunlad na bansa. Ang nararanasan nating pandemya ay inaasahang mag-iiwan ng malaking utang at magdudulot ng mababang paglago sa ekonomiya. Ayon sa artikulong inilathala sa United Nations, dahil sa COVID-19, humina ang aktibidad sa ekonomiya na nakaapekto naman sa kita at budget ng mga tao. Kailangan ng komprehensibong plano ng gobyerno pagdating sa pagbubuwis at paggasta upang muling makabangon ang ekonomiya. Ano ang iyong reaksyon sa balitang ito? Hindi biro ang naging epekto ng pandemyang ito sa atin. Kailan natin masasabing mayaman o mahirap ang isang bansa? Kung natutugunan ng mga tao ang kanilang mga pangangailangan at kagustuhan at maraming may trabaho, mataas ang ekonomiya. Samantala, kung mas marami ang hindi natutugunan ang kanilang mga pangangailangan at marami ang walang trabaho, masasabing mahirap ang bansa. Ang indikasyon na tumataas o bumababa ang ekonomiya ay sa pagsukat ng Gross National Product o GNP at Gross Domestic Product o GDP. Huwag kayong mag-alala, ibabahagi ko sa inyo ang mga yan sa susunod nating aralin. Sagutin naman natin ang activity na ito, Sistema Ika Mo. Piliin sa hanay ng mga salita ang angkop na kataga sa bawat larawan. Mga pagpipilian: traditional economy, market economy, mixed economy, command economy. Piliin sa hanay ng mga salita ang angkop na kataga sa bawat larawan. Traditional economy? Ito ba ang sagot mo? Tama! Command economy? Ito ba ang sagot mo? Magaling! Mixed economy ba ito? Tumpak! Market economy? Ito ba ang sagot mo? Mahusay! Appear! Nakuha mo ang lahat? Ayos! Ano ang naging batayan mo sa pagpili?
ang kanilang mga ginagawa sa larawan? Tama! Ang mga larawang ito ay may kinalaman sa sistemang pang-ekonomiya. Ano nga ba ang sistemang pang-ekonomiya? Alamin natin. Itala at tandaan ang mga keywords sa bawat larawan na aking ipapakita. At mamaya ay malalaman natin ang kaugnayan ng mga salitang ito sa iba't ibang sistemang pang-ekonomiya. Mga nagtitinda, masaya at malaya. Nagbubungkal at nagtatanim, walang makinarya. May nag-uutos. May pinaghalo o pinagsama. Malaya nga ba ang mga nagtitinda dito? Bakit nagbubungkal at nagtatanim? Sino ang nag-uutos sa sistemang pang-ekonomiya na ito? Ano ang pinaghahalo sa sistemang pang-ekonomiyang ito? Subukin muna natin ang ating sariling pag-unawa sa pagpapakahulugan sa sistemang pang-ekonomiya. Ano-ano ang mga salita na naiisip mo sa salitang sistema? Pamamaraan, pamamalakad, pagsasaayos, pamamahala. Ano-ano naman ang mga naisip mo sa salitang ekonomiya? Produksyon, distribusyon, produkto at serbisyo, pinagkukunang yaman, mamimili, producer. Buuin natin ang mga salita. Maaaring naisip ninyo na ang sistemang pang-ekonomiya ay pamamaraan sa produksyon at distribusyon ng mga produkto at serbisyo mula sa paggamit ng pinagkukunang yaman para sa mamimili at producer ng isang lugar o bansa. Ito ay sagot mo pa lamang sa pagsasama ng mga salita. Tama ba ito? Alamin natin. Sistemang pang-ekonomiya. Ito ay tumutukoy sa isang institusyonal na kaayusan at paraan upang maisaayos ang paraan ng produksyon, pagmamay-ari at paglinang ng pinagkukunang yaman at pamamahala ng gawaing pang-ekonomiko ng isang lipunan. Ang iba't ibang bansa sa daigdig ay may kanya-kanyang pangangailangan at kagustuhan. Bawat isa din ay may kanya-kanyang kakapusan na kinakaharap. Kung kaya, may iba't ibang paraan din ang bawat bansa sa sistemang pang-ekonomiya na kanilang gagamitin, kung saan ang suliranin sa kakapusan ay may papamahagi sa lahat ng tao sa pinaka-epektibong paraan na lahat ay makikinabang. Mithiin ng sistemang pang-ekonomiya. Na makamit ang pinakamataas na kasiyahan at kapakinabangan mula rito. Ito ay dahil natugunan ang pangangailangan at kagustuhan ng mga tao upang makaagapay ang lipunan sa mga suliranin at kung Paanong episyenteng magagamit ang pinagkukunang yaman ng bansa. Episyente, walang nasasayang o lumalabis na produksyon ng kailangang pangangailangan. sa madaling salita, nagamit ang pinagkukunan ng maayos. Bawat lipunan ay may sinusunod na sistemang pang-ekonomiya upang matugunan ang mga suliraning nakapaloob sa produksyon at alokasyon ng mga produkto at serbisyo. Ang sistemang pang-ekonomiya ay sumasagot sa 4 na pangunahing katanungan. Ipagpalagay natin na ang ating aralin sa sistemang pang-ekonomiya ay parang pamamalakad mo sa iyong naisimulan na karinderya. Paano mo sasagutin ito gamit ang 4 na pang-ekonomikong tanong upang hindi manawa ang mga mamimili? Una, ano-ano ang mga produkto at serbisyo na gagawin? Mga lutong ulam na sariling putahe na hindi pagsasawaan ng mga customer. Pangalawa, paano gagawin ang mga produkto at serbisyo? Lulutuin ang mga ulam na ito gamit ang isang pugon. Pangatlo, para kanino ang gagawin ng mga produkto at serbisyo? Para sa lahat ng customer, bata man o matanda. Pang-apat, gaano karami ang gagawing produkto at serbisyo? Para hindi masayang o sumobra ang lulutuin, ibabatay ko ito sa mga order sa akin. Sa pagsagot ng 4 na pang-ekonomikong tanong na ito, mas magiging episyente o walang maaaksaya na pagkukunan. Isa-isahin natin, ano-ano ang iba't ibang sistemang pang-ekonomiya. Traditional economy,
market economy, command economy, mixed economy. Himay-himayin natin kung paano nasasagot ang pang-ekonomikong tanong sa bawat sistema. Iba't ibang sistemang pang-ekonomiya. Ang sibat. Anong sistemang pang-ekonomiya ang matatandaan natin dito? Tama! Sinauna. Pwedeng pangingisda, pangangaso. Ito ay maiuugnay natin sa traditional economy. Traditional economy, ang unang anyo ng sistemang pang-ekonomiya. Ang kasagutan sa pangunahing katanungang pang-ekonomiko ay nakabatay sa tradisyon, kultura, at paniniwala. Ano-ano ang produkto at serbisyo ang gagawin sa traditional economy? Hindi mahirap sagutin sapagkat ang pangangailangan ng tao ay umiikot lamang sa pangunahing pangangailangan tulad ng damit, pagkain, at tirahan. Paano gagawin ang naturang produkto at serbisyo? Ang paraan ng produksyon ay batay sa sinaunang pamamaraan na itinuro ng matatanda. Walang tiyak na batas ukol sa alokasyon. May maliwanag na pagkakaunawa ang mga tao sa paraan nito. Para kanino ang gagawin na produkto at serbisyo? Kung sino ang dapat gumamit? Gaano karami ang gagawing produkto at serbisyo? Ang anumang produkto na kanilang malilikha ay ipamamahagi ayon sa kanilang pangangailangan. Bili-bili na mga suki, mura lang, huwag ka nang tumawad. Mahal din ang bigay sa akin ng supplier, kunin mo na. Ito naman ay maaalala natin sa market economy o malayang pamilihan. Market economy, ginagabayan ng mekanismo ng malayang pamilihan. Ang lakas paggawa ay maaaring makapamili ng kanilang nais na pasukang trabaho. Ang pangunahing katanungang pang-ekonomiko ay sinasagot ng puwersa ng pamilihan. Ano-ano ang produkto at serbisyong gagawin sa market economy? Ang sistema, ang bawat kalahok, consumer at producer ay kumikilos alinsunod sa kanilang pansariling interes na makakuha ng malaking pakinabang. Paano gagawin ang naturang produkto at serbisyo? Para kanino ang gagawin na produkto at serbisyo? Presyo ang pangunahing nagtatakda kung gaano karami ang bibilhin ng mga mamimili at kung gaano rin karami ang malilikhang produkto at serbisyo ng mga producer. Gaano karami ang gagawing produkto at serbisyo? Nakadepende sa pribadong pagmamay-ari. Ang market economy ay nagpapahintulot sa pribadong pagmamay-ari ng kapital, pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng presyo, pangangasiwa ng mga gawain. Samantala, ang tungkulin naman ng pamahalaan ay ang pagbibigay proteksyon sa kapakanan ng mga pag-aaring pampribado kabilang ang mga batas na nangangalaga sa karapatan, ari-arian at kontrata na pinasukan ng mga pribadong individual. Ito lang ang gagawin. Ako ang masusunod. Pamahalaan lamang, wala ng iba. Tama ang narinig mo. Pamahalaan lang. Pamahalaan lang ang may komprehensibong kontrol sa command economy. Ang lahat ng galaw sa ekonomiya ay pamahalaan ang nagpapasya. Nauukol ang pagsusulong ng ekonomiya sa sentralisadong ahensya o Central Planning Agency. Katunayan, ang pagpapasya sa pagpoproseso ng gawaing pang-ekonomiya ay sentralisado o nasa kamay ng pamahalaan lamang. Tinutukoy rin ang mga gagamiting pinagkukunang yaman sa paglikha ng kapital. Samantala, madaling malaman ang distribusyon ng kita sa lipunan sa pamamagitan ng pagtatakda ng pasahod para sa iba't ibang uri ng hanap buhay. Ang kita naman sa lupang sakahan ay maaaring matukoy sa pamamagitan ng pagtatakda sa halaga ng produktong nagmumula rito. Ito ay representasyon lamang ng susunod nating sistemang pang-ekonomiya. Kapag pinaghalo ko ang market economy o malayang kalakalan ng pribadong sektor at command economy na kontrolado ng pamahalaan, ito ang mixed economy.
Sistema tulad ng malayang pakikilahok sa mga gawaing pangkabuhayan na pinahihintulutan ng pamahalaan at pagkontrol ng pamahalaan sa ilang gawaing pangkabuhayan. Hinahayaan dito ang malayang pagkilos ng pamilihan, subalit maaaring manghimasok o makialam ang pamahalaan sa mga usaping nauukol sa pangangalaga sa kalikasan, katarungang panlipunan at pagmamay-ari ng Estado. May pribadong pagmamay-ari sa mga salik ng produksyon, infrastruktura at mga organisasyon. Ang sistemang mixed economy ay nagpapahintulot din na makagawa ng mga pribadong pagpapasya ang mga kumpanya at individual. Gayunpaman, ito ay hindi nangangahulugang ganap na autonomiya para sa kanila, sapagkat ang karamihan sa mga desisyong ito ay ginagabayan ng pamahalaan. Eco-learnings, sistemang pang-ekonomiya. Traditional economy, batay sa kultura, tradisyon. Self-sustained o pangangailangan. Market economy, malayang kalakalan. Pribadong pagmamay-ari. Command economy, kontrolado ng pamahalaan. Mixed economy, market at command economy. May malayang kalakalan pero may pakikialam ang pamahalaan. Punan ang talaan sa kaliwa kung saang sistemang pang-ekonomiya ito nabibilang sa mga halimbawang ibinigay sa ikalawang hanay. Mayroon kayong 5 segundo sa bawat bilang. Sistemang pang-ekonomiya. Unang bilang. Halimbawa, pangingisda, pagtatanim, paghahayupan. Ang sagot mo ba ay traditional economy? Magaling! Pangalawang bilang. Protection of labor rights, existence of economic planning. Pinili mo ba ang mixed economy? Mahusay! Pangatlong bilang. Infrastruktura na pagmamay-ari ng pamahalaan. Ang sagot mo ba ay command economy? Tama! Ika-4 na bilang. Maliit na negosyante, ang mga nagmamay-ari ay iyong pribadong sektor. Market economy ba ang sagot mo? Ayos! Sa susunod nating pagkikita ay aalamin naman natin ang iba't ibang sistemang pang-ekonomiya na umiiral sa iba't ibang bansa. Bilang takda, magsasaliksik kayo ng mga bansa na gumagamit ng traditional economy, market economy, command economy, at mixed economy sa kasalukuyan. Isa na namang makabuluhang araw ang lumipas. Nawa ay natutuhan mong alamin ang iba't ibang sistemang pang-ekonomiyang meron ang ating bansang kinabibilangan. Ang pakikiisa, pagtangkilik at paglinang sa ating mga pinagkukunan ay malaking bahagi na naambag natin sa ating ekonomiya. Sa pagtatapos ng araw na ito, mayroon lamang akong paalala. Sa eko, walang tapon. Mayaman o mahirap, sigurado. Sa economics, ang buhay mo ay planado. Basta isa buhay lamang ito. Huwag kayong mawawala sa susunod nating aralin at huwag niyong kalimutang ipagdasal ang ating buong mundo mula sa pandemyang ito. Kita-kits muli mga anak, dito lamang sa DepEd TV. Ingat!
be no face-to-face classes. We will be using our own teachers as broadcasters in this TV program. Huwag kang mag-alala. Good morning, everyone. Are you ready? De Luna, Present! Herrera, Present! Valera. Present! Handa ba tayo sa school year 2020? Present! Ngayong taon, ang edukasyon tuloy pa rin. Sa tulong ng DepEd, mga guro at mga magulang, ang handang isip, handa bukas. Tuloy-tuloy ang pag-aaral. May mga modules para sa iba't ibang antas. Sa government TV, maging sa radyo. Mahalagang ligtas ang ating mga estudyante at guro. Kaya kahit nasa bahay, tuloy ang edukasyon. Kung tulong-tulong, may paraan, may aralan. Handang isip, handa bukas. Bisitahin ang DepEd Philippines sa Facebook at ang deped.gov.ph. Hello there, bright minds. It's nice to see you again. I hope you're having a delightful day. And yeah, we're here again, Sir DJ and Dan, your English learning buddies. We want to make sure that you will learn and we will enjoy our English lessons together. So make sure you have your pen and your paper with you, okay? Because once again, we will explore the wonders of this universal language. What are we waiting for? Let's get the fun started. Have you ever had a moment of reflection when you just sat down in a corner, looked at the rain-drenched window, played sad music, and thought about what would happen if things were different? Like, what if there were no pandemic? What would I be doing now? What would happen if I were born in a different country? Where would I be? If I were a TV actor, a rock star, how would my life be? What would happen if the moon disappeared? Oh man, that would be so scary. If I were 10 times richer, how would I spend the money? I'd definitely share it with you guys. Will you do the same for me? I sure hope so. I am sure a lot of thoughts are running through your mind right now. But the question is, how do you express them? How would you construct a sentence that would best express what you want to say? Sometimes we are caught in a moment where we know what we want to say, but the words seem to appear jumbled in our heads. It's as if they are just floating freely. How about I challenge you to a game like that? Let's play Words Will Float, You Will Quote. Words will appear floating around me, and then you'll try to write them down and arrange them to come up with a sentence that has a logical thought. I want you to write your answers down in your notebook. Can you do that? I'm sure you can. Ready? Let's go! Here's the first set of words. What could this sentence be? What is it trying to say? Write down your guess.
The sentence is, if only I passed the test, I would celebrate and party. Did you get that? I'm sure you did. Or did you? Let's try the next one. What could this sentence be? I wonder. I see an if floating around. Oh, is that a would over there? Where could that word be placed? Done. Our second sentence is, if I knew where she lived, I would go and see her. Good one. How are you doing so far? Keep up the good work. Now let's go to the last one. What could this sentence be? I see camera and photo. There is also brought, which is the past tense of bring. Interesting. What are they trying to say? That's right. Our sentence is, I would take a photo if I brought my camera with me. You did very well in our game. Let's look at the sentences we came up with. If only I passed the test, I would celebrate and party. If I knew where she lived, I would go and see her. I would take a photo if I brought my camera with me. You're probably thinking, hey, these sentences look like conditionals. You are right. They actually are conditionals. However, I am sure some of you found it a little bit confusing to arrange these words correctly, right? How should we write sentences like those? Don't worry, we got you, fam. We'll help you. But before that, come on, let's have a recap of what we had last time. In the previous episode, we talked about conditionals. Can you still remember what conditionals are? Great! Conditionals are statements expressing the result of a particular condition. Do you remember how many clauses a conditional sentence has? That's right, we have two. The if clause and the main clause or the result clause. Wow, you're good. Now, how do we know if a conditional is a zero conditional? Correct again. A zero conditional is also called a factual conditional because it is used to express truths and facts, the things that are real and are existing around us. Also, a zero conditional expresses facts, habits, instructions, and rules. It can be written using the present simple verb in both the if clause and the result clause. What about the first conditional? Absolutely. The first conditional is also called a possible conditional since it is used in dealing with things that can possibly or are likely to happen in the future. But how do we form a first conditional? You nailed it! We can write a first conditional by using if or when. Then we use the present simple in the if clause, and in the result clause, we will use the future tense, which is will plus the base form of the verb. You already have a habit of reading your notes well. Great job! Now that you already know how and when to use the zero in the first conditional, let's get started with this lesson. When do we use the second conditional? We use it in dealing with things that are impossible in the present and are also unlikely to occur in the future. Unlikely to become real in the future, but not completely impossible. We can use it when we want to imagine and to dream that the current situation is different from what it really is. For example, if I had enough money, I would buy a sports car. The point in this sentence is that I currently do not have enough money. But if I had enough money,
this is what I would do. I would buy a sports car. The if clause gave a different situation compared to what it really is. I don't have enough money. Ouch. If only I passed the test, I would celebrate and party. Question: did the speaker pass the test? Right, he did not. It means that the current situation is different, and the unlikely outcome is that he would celebrate about it. But unfortunately, he won't. Remember, in writing a second conditional, the verb in the if clause should be written in the past simple, while in the result clause, it should be would plus the base form of the verb. If only he charged his phone, he wouldn't need to borrow yours. Keep in mind that you can make one or both clauses negative in second conditionals. If I didn't read my notes, I wouldn't get a good score. Never forget to read your notes. It'll definitely help you get good scores. Take it from me. We can use it to talk about things in the future that are probably not going to be true. Maybe imagining some dream, for example. If I met Catherine Bernardo, I would shake her hand. The chances of the if clause is slim. We can also use the second conditional to ask interesting hypothetical questions. Like, if you had the chance to meet your favorite K-pop idol, would you ask for a picture together? What would you do if you were a senator? If you only had one friend, who would it be? These questions are good conversation starters, right? A good conversation starter topic can make a normal conversation great. The second conditional can also be used to give advice. For example, if I were you, I'd practice my reading skills. I'd is a contraction of I would. If I were her, I would talk more politely. Speaking of being polite, have you ever had an experience when you wanted to say no to somebody, but you were looking for a nice way to say it, so you won't hurt him or her? The second conditional can really help you with that. Saying the word no alone seems to have a strong negative tone, right? So we want to try to soften our response by explaining why we can't do something. Check out this situation. Hey bro, we're going to have a party at my place. Do you want to join us? No. See how rude this statement can be? But if we use the second conditional, it would sound a little better. Hey bro, we're going to have a party at my place. Do you want to join us? If I weren't so busy with my homework, I would come to the party. But I'm really busy, so I can't, bro. See the difference? Being nice doesn't hurt. Remember, in a world where you can be anything, be kind. Let's try to see how well you understand our discussion today. It's time for our fun activity. Let's play Complete the Conditional. For this one, I want you to fill in the blanks with the correct form of a verb to complete a second conditional sentence. This will be easy for you, my friends. Using your pen and paper, try to write down the correct sentences. Are you ready? Here we go! Number 1. If I blank you, I blank a new pen. What could be the answer for number 1? Write it down. If your answer is like this, then you got it right. If I were you, I would get a new pen. Number 2. If he blank younger, he blank more. I wonder what verb we should use. That's right. Check your answer.
It goes like this. If he were younger, he would travel more. Well done. Let's try number 3. We blank a house if we blank to stay here. This one is different. The result clause was written first. How should we write this sentence? Did you get that right? Let's see. We would buy a house if we decided to stay here. Nicely done. Next, number 4. She blanked the exam if she blanked harder. It looks like it has the same format as number 3. How should this sentence be written? Check your answers. If it is like this, then it is correct. She would pass the exam if she studied harder. Very good, guys. What about this one? Number 5. She blanked happier if she blanked more friends. Remember the formula I have given you a while ago? That's great! She would be happier if she had more friends. How are you doing so far? Keep up the good work, guys. Next, number 6. If we blank the lottery, we blank those who are in need. What is your answer in this one? Great! If we won the lottery, we would help those who are in need. You're doing very well. Let's have the next one. Number 7. If she blank always late, she blank better scores. This one has a negative clause. How should we write this sentence? Correct. If she weren't always late, she would get better scores. You're getting really good at this. Moving on to number 8. They blank save more money if they blank so many shoes. If your answer is like this, then that is correct. They would save more money if they didn't buy so many shoes. Very good. Let's go to number 9. We blank to dinner if we blank time. Try to write your answers down. Good one. The answer is, we would come to dinner if we had time. Impressive. Let's go to the last one. Number 10. I blank you if I blank your number. I'm sure you get the knack of this by now. Here's the right answer. I would call you if I had your number. I'm so proud of you for answering very well. You really are amazing. Let's take a look at your answers. Number 1. If I were you, I would get a new pen. 2. If he were younger, he would travel more. 3. We would buy a house if we decided to stay here. For number 4, she would pass the exam if she studied harder. Number 5, she would be happier if she had more friends. 6, if we won the lottery, we would help those who are in need. For number 7, if she weren't always late, she would get better scores. Number 8, they would save more money if they didn't buy so many shoes. 9, we would come to dinner if we had time. And for number 10, I would call you if I had your number. Did you get a perfect score? I'm sure you did. You did very well in our lesson today. Just keep it up and I'm certain you'll be really good in using the English language in no time. To keep you busy and to practice your skills using the second conditional, try to write sentences about your dreams. Just as Gloria Steinem said, dreaming, after all, is a form of planning. Who knows? Your dreams may just come true one day. And that ends our episode today. That was awesome. Thank you for keeping up with us.
We hope you had a fantastic time with us, your English learning buddies, Sir DJ and Dan. Stay tuned because in the next episode, we will talk about the last conditional. Exciting, huh? So keep safe, guys, and see you in the next one. Remember, never stop learning because life never stops teaching. Bye! There will be no face-to-face classes. We will be using our own teachers as broadcasters in this TV program. Huwag kang mag-alala. Good morning, everyone. Are you ready? Good day, Grade 10, and welcome back to DepEd TV, where learning English is easy as ABC. I am Ma'am Carla, your tender-loving English teacher broadcaster. Could you recall what we studied last time? Great! We studied about plot, setting, and characterization. We learned that these three elements are essential to identify and understand an author's purpose. And knowing these terms could help us appreciate a literary work of art. Today, we will study about the sources of information, accessibility, and effectiveness. So hop on, and I will drive you safely to our destination that is full of happy learnings and great education. Let's go! There are three major sources of information, namely primary, secondary, and tertiary sources. What are primary sources? We learned
that primary sources are documents that report discoveries and first-hand information. These are written by people who experienced and/or witnessed it at the period of research or at the time an event happened. In addition to that, primary sources include original materials such as videos, pictures, speeches, literary texts, literary works, literary letters, personal accounts, personal documents, and historical documents that are based on eyewitnesses' perspective. Next, we have secondary sources. Secondary sources are documents written as a recount of events. These include materials written by authors who did not personally witness or experience the event or action. They could be evaluations, discussions, commentaries, and interpretations of primary sources. And finally, tertiary sources. I'm certain that you know what tertiary sources are, right? I knew it! So what are tertiary sources? Basically, tertiary sources are collections of information from primary and secondary sources. Examples of tertiary sources are Indices, abstracts, almanacs, directories, databases, bibliographies, and encyclopedias. Any questions about that? This time, I want to see if you have mastered the types of sources. Tell whether each source is primary, secondary, or tertiary. Number 1, book review. Aha! It is secondary. Number 2, library catalog. Very good. It is tertiary. Number 3, almanac. Nice. It is tertiary. Number 4, birthday card. Precisely. Birthday card is primary. Number 5, doctor's prescription. Correct. It is primary. Number 6, biography of Miriam Defensor Santiago. Excellent. Of course, it is secondary. Number 7, Taal volcano eruption video. You got it! It is primary. Number 8, web or internet. Good going! It is tertiary. Number 9, literature review. That's right! Literature review is secondary. Number 10, journal. Brilliant! Journal is primary. Perfect! Hats off to you, grade 10. Aside from the major sources specified earlier, there are also specific information sources that may be used in accessing certain details or information. These include the following: scholarly articles. These are documents
written by experts or scholars discussing results of scholarly works. And to ensure quality of information, scholarly articles are peer-reviewed. It means that a board of scholarly reviewers in the subject area evaluate and review the materials before publication. They also contain technical terms and follow specific methods. Examples are research projects and studies. We also have books. Books are sources that provide information in detail, segregated into chapters or parts. They are a synthesized version of information. Synthesizing is combining. This means that instead of summarizing the main points of each source sequentially, ideas and findings of various sources are put together to create a general point. Examples are textbooks and novels. Next is government documents. These include reports, censuses, policies, data, and statistics issued and published by the government in its attached agencies. They could be court proceedings, laws, orders, reports, and statistics. We also have news or magazine articles in the list. These are sources that contain timely, brief, and non-technical explanations of events or commentaries for the public. They may also contain opinions and news. These include materials like newspapers, magazines, and school papers. Last but not the least, reference materials. Reference materials are sources that are factual, detailed, and provide answers to questions such as statistics, maps, background information, redirecting to additional sources. We have encyclopedia, atlas, almanac, and dictionary for this type. Got them? Okay, let's see. Now, answer learning task 2 on page 18 of your self-learning module. Match the information source in column B with their appropriate descriptions in column A. Write your answers in a piece of paper. You have 60 seconds to answer this activity. Pens up? Let's check if you got them right. Number 1, documents written by experts or scholars discussing results of scholarly works like research is letter C, scholarly articles. Good, that's 1 point. Number 2, reports, censuses, policies, data, and statistics issued and published by the government in its attached agencies is letter E, government documents. Awesome! Number 3, sources providing answers to questions such as statistics, maps,
Background information redirecting to additional sources is letter B, reference materials. Good job! Number 4, sources containing timely, brief, and non-technical explanations of events or commentaries for the general public is letter D, news or magazines. You got another point. And number 5, sources providing information and details segregated into chapters or parts is letter A, books. Fantastic! You really are something, grade 10. Now, let's continue with our discussion. As those sources provide significant information, it is your duty to check if they are accessible and effective. Allow me to discuss these two terms. I will begin with accessibility. This refers to the quality of being easy to find, obtain, and use. This could be classified into 4 types. First is text accessibility, which refers to the arrangement of words for them to be easily accessed. Second, image accessibility. This provides additional information about the text or concept through a picture. Next, we have audio accessibility. This provides additional information through listening skills. And video accessibility, which provides additional information through listening and viewing skills. One more thing, effectiveness. This is the degree of being able to achieve the desired result based on their objective or purpose. Class, keep in mind that reviewing the source of information is essential to achieve the following. Number 1, satisfy the expectations of the academic community you are writing for. Number 2, show evidence of wide, informed, and relevant reading. Number 3, show that your writing does not rely mainly on personal opinion. Number 4, show the process by which you have arrived at your own conclusions about the topic, and to enable the reader to understand and evaluate the ideas and information you are presenting. 5, show your ability to integrate material from a range of sources. 6, show evidence of an analytical and critical approach to your source material. 7, enable readers to follow up references or perspectives of particular interest to them. And lastly, number 8, avoid plagiarism. Are you familiar with plagiarism? Plagiarism is a crime where a person copies another person's work without proper crediting or authorization. Take note of that. Plagiarism is a crime. But sometimes, we do this unintentionally. This could be when we accidentally use someone's work through negligence or obliviousness. So, how could we avoid this? It's simple. Remember, M, P, Q, C, R. Number 1, monitor your sources. 2, paraphrase. 3, quote the original author. 4, check. And number 5, recheck. Time for another quiz. Answer learning task 3 on page 19 of your self-learning module. Identify what is described in each number. Number 1, this characteristic of written communication enables one to understand, evaluate, use, and engage with written text to participate in society, achieve goals, and realize potentials. Is it letter A,
effectiveness, B. accessibility, C. reliability, or letter D. credibility? Right, it is A. effectiveness. Number 2, it is described as the degree to which something is successful in producing a desired result. Is it letter A, effectiveness, B, accessibility, C, reliability, or letter D, credibility? Correct. The answer is A, effectiveness. Number 3, this information accessibility focuses on the visual input presented using an additional description of the information in order for images to be useful for all. Letter A, video accessibility, B, audio accessibility, C, text accessibility, letter D, image accessibility. Good! Letter D, image accessibility is the answer. Number 4, this information accessibility deals with scripts about the video which are required for users who cannot access visual or audio media channels. Is it letter A, text accessibility, B, video accessibility, C, audio accessibility, or letter D, image accessibility? Awesome! It's letter A, text accessibility. Number 5, this kind of information source contains the most recent information or opinions. Letter A, reference materials, B, books, C, government documents, or letter D, news or magazine articles. Great! Obviously, it's letter D, news or magazine articles. Number 6, this information source uses technical language and contains bibliography as well as research methods, data, and conclusions. Letter A, scholarly articles, B, government documents, C, reference materials, or letter D, news or magazine articles. Yes, the answer is A, scholarly articles. Number 7, the use of outside sources of information helps the writer and reader to do the following exact. Letter A, to gain additional information on the topic, B, to lend credibility to the written material, C, to influence the reader to agree with the writer, or letter D, to make the writing less persuasive. Good going! It's letter D, to make the writing less persuasive. Note that as readers, it is your responsibility to check the accessibility and effectiveness of information. Especially now that fake news is everywhere, we should be vigilant. For your assignment, answer Learning Task 6 on page 22 of your self-learning module. Let's call it a day, everyone! Always remember, learning English may be difficult at first, but if you put your heart in it, you will surely love it. Again, I am Ma'am Carla. Heart your service.
mabuting tao. Bakit tayo nagkakamali? Sapat bang dahilan? Dahil tayo'y tao lamang. Talitong ibinigay, gamitin sa tama. Kaya bang ituwid ang pagkakamali? Isang malaking problema ang human CCTVs kung tawagin sa bawat barangay. Nakita kitang ngumiti. Alam ko, nakuha mo ang nais kong sabihin. Ito kasi ngayon ang tawag sa ating mga kapitbahay na madalas ay nag-uumpukan sa labas upang magkwentuhan tungkol sa maraming bagay na kanilang nakita o narinig. At aminado rin tayo na mas may negatibo itong dating lalo pat mas marami ang naging biktima sa mga maling detalye sa mga kwentong galing sa mga tindahan, eskinita at tambayan. Wala namang mali sa kwentuhan. Paraan nga ito ng pagkukumustahan at pagdadamayan. Iyon nga lamang, mas maraming pagkakataon na sablay ang detalye sa pagsasalaysay. Maaring dahil sa hindi sunod-sunod ang mga eksena sa kwento, o kaya naman ay may dagdag bawas dahil hindi na mapag-ugnay ang mga pangyayari. At dahil tsikahan din lang ang ating pinag-uusapan, nagtanong-tanong ako sa ilang mga kamag-aral at kaibigan natin na naging biktima ng mga human CCTVs upang ibahagi sa atin ang kanilang karanasan at mga nakitang problema sa mga kwentuhan sa labas ng ating mga bahay. Nagka-COVID-19 ako dahil sa maling impormasyon, tsaka haka-haka ng mga tao, kumalat sa lugar namin, nausap-usapan na yung buong pamilya ko daw ay positive din. Tsaka tumakas daw ako sa quarantine facility. So dahil doon, nalungkot kami syempre, pero mas pinili pa rin namin na i-inform yung mga tao gamit din yung social media na maging mas matalino tungkol sa sakit ng COVID-19. Importante din sa panahon ngayon na maging supportive kesa panglait. Iwasan natin na mag-isip ng masama tungkol sa kapwa. Naranasan ko nang mapag-usapan ng ibang tao. Mayroong mga usap-usapan na mabuti, ngunit mayroon ding masama. Kadalasan, yung mga usap-usapan nila tungkol sa akin ay gawa-gawa lamang at pawang-walang katotohanan. Siyempre, bilang isang tao, nasasaktan at naapektuhan ako nito, na siya nagdulot ng pagkababa ng aking self-confidence at self-esteem. Nais kong ipaalala sa lahat na dapat ay hindi natin pinag-uusapan ang iba, lalo na kung hindi naman totoo ang ating mga sinasabi. Tsaka dapat tayo pa yung nagtutulungan para itaas yung self-confidence ng bawat isa, hindi yung tayo pa yung gumagawa ng paraan para pababain yung self-confidence nila. Ilan lamang ang inyong mga narinig sa mga naging biktima ng hindi malinaw na pagsasalaysay at pag-uugnay ng mga pangyayari sa isang kwento. Kaya naman, Grade 10, ihanda mo na ang iyong sarili at ang iyong mga gamit gaya ng ballpen, sagutang papel, at module dahil matututunan nating gumamit ng angkop na mga piling pag-ugnay sa pagsasalaysay, sa pagsisimula, pagpapatuloy, pagpapadaloy ng mga pangyayari at pagwawakas. Kaya naman magandang wika at maalab na panitikan muli sa inyo at sabay-sabay muli tayong mag-enjoy at matuto dito sa classroom ni Miss Pam, ang inyong ma'am matanong na nangangakong kahit sa kamera nakaanggulo, sasamahan kitang mag-enjoy at matuto. Isang pagising muna ng isipan ng ating gawin bago ang talakayan. Sabay-sabay nating tunghayan ang parabolang, ang manok at ang gintong itlog. May isang babaeng nakabili ng buhay na manok sa palengke. Nang ito ay kanyang inuwi sa bahay upang alagaan,
Laking gulat niya nang mangitlog ito sapagkat ang itlog ng manok na iyon ay ginto. Laking tuwa ng babae sa kanyang natuklasan. Tiyak na ito ay magbibigay sa kanya ng kayamanan. Ngunit, ang manok ay minsan lang sa isang buwan kung mangitlog. Hindi naglaon, hindi na naging sapat sa karangyaang pamumuhay ng babae ang minsan sa isang buwang pangingitlog ng manok. Upang makarami, naisip ng babae na baka kapag pinakain niya ng pinakain ng manok ay mas dadalas ang pangingitlog nito. Ganoon nga ang kanyang ginawa. Pinakain niya ng pinakain ng manok hanggang sa ito'y mabundat. Dahil dito, namatay ang kanyang kawawang manok. Sising-sisi ang babae sa kanyang ginawa. Nang dahil sa kanyang kaswapangan, ang manok ay namatay. At ngayon, mas lalo pa siyang nawalan. Bakit tayo nagkakamali sa pagpagdahilan? Dahil tayo'y tao lamang. Talinong ibinigay, gamitin sa tama. Kaya bang ituwid ang pagkakamali? Matutong magtiwala, umasa may liwanag. Dahil habang buhay di siya titigil na mahalin ka. Siya lamang. Ang kwentong ating narinig ay isang halimbawa ng parabola. Ito ay may tauhan, tagpuan, aral at banghay. Grade 10. Ano kaya ang mahalagang natutunan ng babae matapos mamatay ang manok? Mahusay! Malinaw ang aral na iniwan ng parabolang ito. Ang makontento sa biyayang sapat dahil ang sobra-sobrang biyaya ay hindi dapat. Sabi ni Ma'am Matanong, ang naghahangad na magkaroon ng maraming bagay sa maling paraan ay mas higit pang nawawalan. Grade 10. Ibibigay ko sa inyo ang isa sa mga sikreto kung bakit naging mabilis ang pag-unawa at malinaw ang aral na hatid ng parabola. Ito ay dahil sa naging mahusay ang pagsasalaysay sa tulong ng mga pang-ugnay. Yes naman, totoong sikreto sa lubos na unawaan ang ugnayan. Ibig kong sabihin, ang mga pang-ugnay ang susi sa malinaw na usapan at talastasan. Grade 10, pasalita man o pasulat, nakatutulong sa pag-unawa ng mensahe ng isang akda o diskurso ang paggamit ng mga salitang nagsasama-sama o nag-uugnay ng isang ideya sa mga kasunod na ideya. Tinatawag sa Ingles na cohesive devices ang ganitong mga salita. Sa komunikatibong gramatika ng wikang Filipino, tinatawag na pang-ugnay ang mga ito. Medyo napahinto ka ba? Tama. Mula sa parabola, pag-usapan na natin ang mga pang-ugnay. Pang-ugnay ang tawag sa mga salitang nagpapakita ng relasyon ng dalawang unit sa pangungusap. Maaring salita, dalawang parirala, o dalawang sugnay. Ang mga pang-ugnay ay maaari ring magsilbing mga panandang pangdiskurso na maghuhudyat ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Sige, simplehan natin grade 10. Dalawa ang mahalagang gamit nito. Una, ang pagdaragdag at pag-iisa-isa ng mga impormasyon. Ginagamit ang mga pang-ugnay sa bahaging ito sa paglalahad ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari o pag-iisa ng mga impormasyon.
Kumbaga sa pakikipag-usap sa ating mga kaklase o kaibigan, mas magiging malinaw kung alin ang nauna, sumunod o huli sa mga pangyayari. Aba, napakalaking bagay kaya nito lalo na sa paaralan, sa opisina o lalo pa sa istasyon ng pulis kung gagawa ng mga incident reports. Ikalawa ay sa pagpapahayag ng mga kaugnayang lohikal. Ginagamit ang mga pang-ugnay sa bahaging ito ng paglalahad ng dahilan at bunga, paraan at layunin, paraan at resulta, maging sa pagpapahayag ng kondisyon. Isipin mo, ang laking bagay na may malinaw na daloy ang mga usapan kung klaro rin ang noon, ngayon at bukas. Maging sa mga bakit at paano maayos itong mailalahad. Sa mga naisusulat at napapanood na balita, isang inaabangan ng mga mambabasa at manonood ay ang paglalahad ng mga dahilan at bunga ng isang issue. Teka, grade 10, magsanay muna tayo bago natin dagdagan ng iba pang impormasyon. Basahin natin ang 5 pangungusap na inyong makikita sa inyong mga TV screens. Ano ang inyong napansin? Tama, may kulang na salita. Dahil dito, kulang ang diwa ng bawat pahayag. Ngayon naman, suriin at punan natin ng tamang salita ang bawat isang pangungusap. Isulat mo ang iyong mga sagot sa iyong papel. Una, may nagsumbong sa isang taong mayaman na nilulustay ng kanyang katiwala ang kanyang ari-arian. Patlang. Ipinatawag niya ang katiwala at tinanong, anong salita ang ilalagay natin sa patlang? Ikalawa, patlang. Tinawag ng katiwala ang may utang na 100 tapayang langis. Anong salita ang ilalagay natin sa patlang? Ikatlo, patlang. Pinaupo at pinapalitan ng 50 ang kasulatan. Anong salita ang ilalagay natin sa patlang? Ika-4, patlang. Ang ginawa sa isa pa. Ginawang 80 kabang trigo mula sa 100 trigo. Anong salita ang ilalagay natin sa patlang? Ika-5, patlang. Katalinuhan ng katiwala, pinuri ng amo ang tusong katiwala. Anong salita ang ilalagay natin sa patlang? Grade 10. Ganito rin ba ang iyong mga naging sagot? Una, may nagsumbong sa isang taong mayaman na nilulustay ng kanyang katiwala ang kanyang ari-arian, kaya't ipinatawag niya ang katiwala at tinanong. Ikalawa, unang tinawag ng katiwala ang may utang na 100 tapayang langis. Ikatlo, saka pinaupo at pinapalitan ng 50 ang kasulatan. Ika-4, gayon din ang ginawa sa isa pa. Ginawang 80 kabang trigo mula sa 100 trigo. Ika-5, dahil sa katalinuhan ng katiwala,
pinuri ng amo ang tusong katiwala. Grade 10, may iba't ibang uri ng mga pang-ugnay. Alamin natin upang mas maging akma ang iyong paggamit sa bawat isa. Una, ang pangatnig. Ito ang mga kataga o salitang nag-uugnay sa dalawang salita, parirala o sugnay na pinagsusunod-sunod sa pangungusap o ng isang kaisipan sa kapwa-kaisipan. Narito ang mga halimbawa. May mga kataga. May mga salita. At may mga lipon ng salita. Isunod natin ang pang-ukol. Ito naman ay mga kataga o salitang nag-uugnay sa pangalan o panghalip sa iba pang salita sa pangungusap. Narito naman ang mga halimbawa. At ang pang-angkop. Ito naman ay mga salitang nag-uugnay sa panuring at salitang tinuturingan. Sa ibang salita, ginagamit ang mga ito sa pag-uugnay ng mga salitang naglalarawan at inilalarawan. Tignan natin isa-isa. Una, na. Ito ay ginagamit kapag ang unang salita ay nagtatapos sa katinig maliban sa titik N. Hindi ito isinusulat ng nakadikit sa unang salita. Ihinihiwalay ito. Napagigitnaan ito ng salita at ng panuring. Halimbawa, mapagmahal na tao. Sunod ay ang ng NG. Ito ay ginagamit kung ang unang salita ay nagtatapos sa mga patinig. Ikinakabit ito sa unang salita. Halimbawa, mabuting nilalang. At titik G. Ito ay ginagamit kung ang unang salita ay nagtatapos sa titik N. Ikinakabit ito sa unang salita. Halimbawa, mahanging gabi. Medyo naramdaman kong binabalikan mo ang mga isinulat mo, ha? Tama yan. Isang paraan yan para matandaan ang mga pinag-aralan. Sabi ni Mama Tanong, mas mainam na tinutulungan natin ang ating sarili. Sa ganitong paraan, mas makikilala natin ang ating lakas at kahinaan. Kaya, ang pagkatuto, lalong dadali. Kaya tulungan natin ang ating mga sarili. Ngayon na, sagutan natin ito. Lagi, maagang nagpapasa ng kanyang proyekto si Juan. Anong pang-angkop ang bubuo sa pangungusap? Bagsak mo na ang iyong sagot. 3, 2, 1. Pareho ba tayo ng sagot? Laging maagang nagpapasa ng kanyang proyekto si Juan. Ang aralin natin ngayon ay mga karapatan ng batang Pilipino. Ano ang pang-ukol na bubuo sa pangungusap? 3, 2, 1. Ito rin ba ang iyong naging sagot? Ang aralin natin ngayon ay tungkol sa mga karapatan ng batang Pilipino. At hindi nga ako nagkamali sa iyong sigasig at galing.
Dahil dyan, dagdagan pa natin. Meron akong nakahandang 4 na pangungusap. Tara at basahin natin. Bilang 1, laking tuwa ng babae sa kanyang natuklasan, sapagkat ang itlog ng manok na iyon ay ginto. Bilang 2, ganun nga ang kanyang ginawa. Pinakain niya ng pinakain ng manok hanggang sa ito'y mabundat. At dahil dito, namatay ang kanyang kawawang manok. Bilang 3, may isang babaeng nakabili ng buhay na manok sa palengke. At bilang 4, upang makarami, naisip ng babae na baka kapag pinakain niya ng pinakain ng manok ay mas dumalas ang pangingitlog nito. Narito grade 10, subukan natin. Aling pangungusap ang gumamit ng hudyat sa pagkakasunod-sunod? A. Pangungusap bilang 1. B. Pangungusap bilang 2. C. Pangungusap bilang 3. At D. Pangungusap bilang 4. Ang sagot ay B. Pangungusap bilang 2. Ngayon naman, ayusin ang mga pangungusap upang mapagsunod-sunod ang kwento. A. 3, 1, 4, 2. B. 4, 3, 1, 2. C. 1, 4, 3, 2. O D. 2, 3, 4, 1. Ang sagot ay A. 3, 1, 4, 2. Magaling ka na nga talaga. Isa ka ngang pambihirang bagets. Binabati kita dahil masigasig mong natapos ang araling ito. Batid kong nakapapagod, ngunit napakagandang pagkakataon namang madagdagan ng iyong kaalaman sa parabola ng Syria at kung paano nagagamit ang mga piling pang-ugnay sa pagsasalaysay. Ihanda mo na ang iyong sarili sa kasunod na module. Ang yungib. Sa dilim ba ay may makikita ka ring liwanag? Ano nga ba ang saysay ng isang taong sanay sa pagsasalaysay? Abangan. At iyan nga grade 10 ang ilan sa mahalagang impormasyong dapat mong tandaan hinggil sa ating tampok na aralin. Tandaan na ang mga kwentuhan pwede naman maging fun lang at walang pikunan, lalo kung sapat at tapat ang salaysay na ibabahagi sa mga tambayan. Ano mang aralin, pagtulungan nating alamin at unawain. At lagi ko kayong sasamahang mag-enjoy at matuto. Makinig, magmasid, at makiisa sa ating mga aralin dito sa DepEd TV. Dahil ang pagkatuto, hindi lamang sa isip, dapat tagos hanggang puso. Tandaan, sa panitikang Filipino, abot kamay mo ang mundo. Mahalin
there will be no face-to-face classes. We will be using our own teachers as broadcasters in this TV program. Huwag kang mag-alala. Good morning, everyone. Are you ready? Good day and welcome to DepEd TV, a venue where you can be in one place virtually, even from different locations in reality. This is Teacher Rev, your grade 11 math teacher, your guide to an exciting and amazing math venture. Decision making is an important skill that each individual should acquire. In making decision, we should look at all angles for us to make a sound and wise decision. In real life, we always encounter situations where we have to choose the best option to come up with the right decision. Thinking critically and logically will help us to decide on things wisely. Last week, we discussed about the expected value or the mean value of a discrete random variable x with a given formula. We also discussed the variance of a random variable which displays the variability or the dispersion of the random variables. It shows the distance of a random variable from its mean, which can be computed using the given formula. Lastly, we focus on the standard deviation of random variable x if it is the square of the variance as shown in the formula. Interpreting the mean and variance of probability distributions will give you an idea on how to weigh things for you to choose the right option. Today, be ready to explore beyond your usual borders as we apply our knowledge of mean and variance of probability distribution in real-life problems. Let's start by discussing two situations. Help me decide on what to do. First, I am curious about finding the average number of heads that would appear if I will toss two coins together. Which formula should I use? Since I want to look for the average number of heads, that means I need to find the expected value or mean of the distribution. So if your answer is A, then you're correct, because the given formula in A is the formula in finding the expected value or mean of the distribution. In the second situation, I went to the grocery store and noticed that there are 5 different kinds of brown sugar at different prices. And each brand has different probabilities that they will be sold. What formula should I use if I want to determine how the prices vary from the average price of the product that would be sold to the customers repeatedly? Since I want to look for the variation in prices from the average price of the product that would be sold to the customers repeatedly, I am actually looking for the standard deviation. Although, it also measures variability, but the units of standard deviation match those of the prices of sugar since it is the square root of variance. So if your answer is C, then you're correct, because the given formula in C is the formula in finding the standard deviation of the distribution. Were you able to get the right decision in the two problems?
That's all right if you didn't get both, as we are just having our warm-up. Have you heard of an unfair die? Yes, there is such a thing as an unfair die. This happens when one face of a die has a greater probability of occurring than another. So let's talk about an unfair die. Suppose an unfair die is rolled. We will let x be the random variable representing the number of dots that would appear with the probability distribution. Have you wondered what average number of dots would appear with the highest probability? So based on the distribution, the face of a die that is favored is the face having 4 dots because it has the highest probability. But let's focus on the computation. First, let us find the mean of the probability distribution using the formula. Let's key the values in our calculator. 1 times 0.1 plus 2 times 0.1 plus 3 times 0.1 plus 4 times 0.5 plus 5 times 0.1 plus 6 times 0.1. And the result is 37 over 10 or 3.7. Based on the computation, the mean of the probability distribution, 3.7. We can say that the average number of dots that would appear is a number near to 3 and 7/10, which is 4. If we will repeat the experiment over and over, there is a higher possibility that the 4 dots will appear since the average number of dots that would appear is 4. How does the assumed value of the outcome vary from the average number of dots that would appear? An alternative formula in finding the variance is shown. You may use this to determine the variability of the assumed values from the mean. Use the formula for finding the variance and standard deviation. You may also use the formula we used last meeting. For now, let us use the alternate formula, which is the one highlighted. First, construct a table which will contain the elements you need to solve the variance and standard deviation. Now, to find the variance, let's construct this table. We need the square of x and the product of the square and the probability. Let's also include the product of each random variable with its observed probability. So, let's consider the given table. Please make sure you have a copy of the table on your paper. This time, let's fill the column with the label of x squared. Let's square each term. Please fill out this part of your table. Hope you're finished. Let's answer. So the square of 1 is 1, 2 is 4, 3 is 9, 4 is 16, 5 is 25, and 6 is 36. Did we get the same value? If yes, then we are doing well. Now we are on the last column with label of x squared times the probability. Let's get the product of each term. Please fill this out in your table. Are you finished? Let's look at the answers. So the product of 1/10 and 1 is 1/10. Of 1/10 and 4, it's 4/10. Of 1/10 and 9, it's 9/10. Of 5/10 and 16, it's 8. Of 1/10 and 25, it's 2 and 5/10. And of 1/10 and 36, it's 3 and 6/10. So, the summation of the product is 15 and 5/10. Now, to complete our solution, let us recall the formula. Let us substitute the values. We know that the summation of the product is 15.5 and the mean is 3.7. We have to square the mean, so we have 3.7 squared, which is equal to 13.69.
And to get the variance, we have to subtract it from 15.5. So we have 15.5 minus 13.69, and the result is 181 over 100, or 1.81. Since this is a square unit, we need to get the standard deviation, which is acquired by solving for the square root of the variance. Let's use our calculator. To get the standard deviation, let's key in the square root, followed by 1.81, and the answer is about 1.35. Therefore, the variance of the random variable x, the number of dots that appeared, is equal to 1 and 81 hundredths, while the standard deviation is equal to 1 and 35 hundredths. Remember, a smaller variance or standard deviation means that the assumed values or data points tend to be very close to the mean, while a higher variance or standard deviation means that the assumed values or data points are spread out from the mean. Specifically, the variance and standard deviation measures or describes how far a set of data is spread out. Since the value of the standard deviation is 1 and 35 hundredths, we can say that the assumed values of each outcome are somewhat close to the mean, about 1 and 35 hundredths units from the mean. So, if this is the case, will you join in a game of chance using an unfair die? Knowing this information, your decision of joining or not joining a game using an unfair die depends on you. No right or wrong answer will be credited. But make sure you will think more critically and logically before you make a decision. Remember, being fair and just is a virtue. Bear in mind that the mean of a discrete random variable is just the average value of a random variable over repeated trials of experiment. So let's have another scenario. The number of cellular phones sold per day at the eCell retail store with the corresponding probabilities is shown in the table. This time, let's compute for the mean, variance, and standard deviation and try to interpret the result. Are you ready? First, let us find the mean of the probability distribution. This time, let's use our calculator and solve for the products of the given value of x and its observed probability. So we have 15 times 0.3 is 9 over 2 or 4.5. 18 times 0.2 is 18 over 5 or 3.6. 19 times 0.2 is 19 over 5 or 3.8. 20 times 0.15 is 3. And 22 times 0.15 is 33 over 10 or 3.3. Then we solve for the sum of the products. Let's note the formula as shown. Let's use our calculator. That is 4.5 plus 3.6 plus 3.8 plus 3 plus 3.3. And the result is 91 over 5 or 18.2. Thus, the mean is 18.2. We can say that the average number of cellular phones sold per day at the eCell retail store is 18 and 2/10, which is about 18. If we will keep on recording the sales of eCell retail store, there is a higher possibility that 18 cellular phones will be sold per day since the average number of cellular phones sold per day is 18 and 2/10. Let's solve for the square of x first. Let's use the fill formula. Let's complete our table by squaring x, then getting the product of the squared value of x and its observed probability. Let's do it by row. Using our calculator, we start with 15 squared, which is 225, times the probability, which is 0.3. The answer is 135 over 2
or 67.5. Now for the second row, we have 18 squared, which is 324, times the probability of 0.2. The result is 324 over 5 or 64.8. Now for the third row, we have 19 squared, which is 361 times 0.2. The answer is 361 over 5 or 72.2. Now, for the fourth row, we have 20 squared, which is 400, times the probability, which is 0.15. The answer is 60. And for the last row, we have 22 squared, which is equal to 484, times the probability of 0.15. The answer is 363 over 5 or 72.6. We need the sum of the product, so we have to add all the items on the last column, starting with 67.5 plus 64.8 plus 72.2 plus 60 plus 72.6. And the answer is 337.1. Now, to complete our solution, let us recall the formula. We have everything we need to be able to solve for the variance. Let us substitute the values. We know that the summation of the product is 337.1 and the mean is 18.2. We have to square the mean, so 18.2 squared is equal to 331.24. Then we have to subtract this from 337.1. So we have 337.1 minus 331.24, and the result is 5.86. So the variance is 5.86. Since this is a square unit, we need to get the standard deviation, which is acquired by solving the square root of the variance. Let's get the square root of 5.86. Let's key in the square root in our calculator, followed by 5.86. And the answer is about 2.42. So, the standard deviation is 2.42. Therefore, the variance of the random variable x is equal to 5.86, while the standard deviation is equal to 2.42. Since the value of the standard deviation is 2 and 42 hundredths, we can say that the assumed value of each outcome is somewhat close to the mean, or about 2 and 42 units from the mean. I hope it is now clear how we relate the concepts of mean, variance, and standard deviation to real-life scenario. Let's discuss one problem. Ray has a problem with his television set. It's no longer functioning. He needs to buy a new one, but he doesn't have enough money for it. His friend Jason has a solution to his problem. He is selling raffle tickets worth 100 each, which will give Ray a chance to win a 32-inch LED television worth 15,000 pesos. But he only has 5 tickets left. Hearing the story, let's put your shoes in Ray's position. First question, if you are Ray, would you buy a raffle ticket? Why? If Ray decided to buy 5 tickets, what is the probability that he would win the prize if 1,000 tickets were sold? How about the question, if Ray wins the raffle, how much money will he gain? Or what if 1,000 tickets were purchased by different individuals? What is the expected value of buying one ticket? If you're Jason, Ray's friend, will you sell him the ticket? Before we discuss each question, let us analyze the situation first. Let's look at this situation. If Ray will buy a ticket, he will have a chance to win the prize that is worth 15,000 pesos. If he is lucky enough, this will be a good thing for him.
But on the other hand, if he is not lucky, then he will lose 500 pesos, which is the cost of buying the 5 tickets. Considering this amount, you are aware that you can buy more essential needs like food, school and medical supplies, and other miscellaneous needs rather than using it to buy tickets. However, if you allocated extra money for the other unexpected expenses, buying a ticket is not bad at all. The point of making the right decision is not difficult if you know how to consider what is more important. If you are Ray, you need to understand the given details of the situation for you to make the right decision. If you win the prize, your net gain is 15,000 pesos, less 500, which is the amount you spent to buy the 5 tickets, and you end up with a winning of 14,500 pesos. So, the answer to the first question, if Ray wins the raffle, how much money will he gain? The answer would be 14,500 pesos if he bought the 5 tickets. Now let's find out the answer to another question. If Ray decided to buy 5 tickets, what is the probability that he would win the prize if 1,000 tickets were sold? The probability that Ray will win the prize is 5 out of 1,000 tickets, or 5 over 1,000. But if you decide to buy 1 ticket only, then your net gain is 15,000 less 100, which is the amount spent for buying 1 ticket, which means a winning of 14,900 pesos. And the probability that you will win the prize is 1 out of 1,000 tickets. Note that the more tickets you buy, the more chances you have of winning. However, your chance of losing is higher than your chance of winning because it is equal to 1 less than the probability of winning. If you buy 5 tickets, the probability that you will not win the prize is 995 out of 1,000, or 995 thousandths. While if you buy 1 ticket only, the probability is 999 out of 1,000, or 999 thousandths. We were able to answer most of the questions in our analysis of the situation. This time, let's focus on the last question. What if 1,000 tickets were purchased by different individuals? What is the expected value of buying 1 ticket? In this case, we need to use the formula for the mean, since the expected value is also defined as the average value of a random variable over numerous trials of an experiment. Let's organize our data into a table. 2 situations may happen. We either win or lose. Since 1,000 tickets were purchased by different individuals, we have 1 person in possession of 1 ticket. This means that each individual may lose 100 pesos because it is the price of 1 ticket, or may win 14,900 pesos since the amount of the TV is 15,000 pesos. Let us fill out our table with its values. Since 1,000 tickets were sold, then what is the chance that a person will win? If your answer is 1 out of 1,000, your answer is correct. So what is the chance that a person will lose? If your answer is 999 out of 1,000, your answer is correct. We have not yet answered what the expected value would be, as we still need to solve the formula. But we have everything we need on the table. Since the expected value is the sum of the values of the random variable with its observed probabilities, then we can use this formula. The negative value means the one loses money on the average. In particular, someone who buys tickets loses 85 pesos per ticket purchase on the average, even though there is a chance that he could still win. This time, let's focus on the game of chance problem.
We've been talking about chances since day one of our discussion. Now let's participate in one game of chance. Are you familiar with the relay wheel? I remember being able to participate in one during the fiesta celebration in our barangay. One of the games was a guessing game where one must guess the color that will come out when a person spins the wheel, in the hope that the odds will be in his favor. Some of these games have fair wheels, while some have unfair wheels. Now, let's look at the given problem. A relay wheel in a fiesta carnival has the numbers 1 through 30. If you bet 5 pesos, you will have a chance to win a prepaid load worth 100 pesos. Let X denote the net gain for a bet. Your task is first to complete the table. Then, find the expectation if you play a bet and interpret the result. Let's start with the table and understand the values in it. We know that we have to pay 5 pesos for one game, where we have a chance to win a load of 100 pesos. Since we need to spend 5 pesos for the payment, our total win will be 100 less 5, which is 95. This time, let's complete the table. Can you try filling the table first? We know that we have 30 choices, but the relay will land on only one item. So the probability that you will win is 1 out of 30. This means that the probability that you will lose is 29 out of 30. So, we have completed our table. Let's work on the expected value. We may have it on table or we can already place it in our formula. Prepare your calculator in this case. Let's find the product of the random variable x and its probability. Let's key in the values in our calculator. For the first row, the product of 95 and 1 over 30 is 19 over 6 or 3.17. For the second row, the product of negative 5 and 29 over 30 is negative 29 over 6 or negative 4.83. Now we have everything we need to be able to find the expected value of x. Let's focus on the last column. The expected value can be computed by getting the sum of the last column in the table, so we can represent it this way. Let's substitute the values that we acquired. Let's use our calculator to compute. That is 3.17 plus negative 4.83, and the result is negative 83 over 50 or negative 1.66. So, the expected value is negative 1.66. This means that if you will repeatedly participate in this game, although you have a chance to win, you would lose 1 peso and 66 centavo on the average per game. Let me leave you with a problem to answer. Most people go for insurance for the purpose of security and investment at the same time. So the problem goes like this. A life insurance company will sell a 250,000 one-year term life insurance policy for members of Armed Forces of the Philippines for a premium of 500 pesos. Let X denote the net gain from the insurance company. Based on the collected data of the company, a member of the Armed Forces Police has a 99.96% chance of surviving within 1 year. Our assignment is to complete the given table and solve for the expected value. Post your answer in your social media accounts and use the hashtag MathVenture. We had a rich discussion on how we can apply mean and variance in different problems that we encounter in life. I hope you understand how important learning about mean, variance, and standard deviation can be in arriving at a well-thought-out decision in life. Today has been a great learning adventure. So, see you next week on another Math Venture with Teacher Rev. Remember, don't stop until you're proud. Learning math takes time. Bye!
be no face-to-face classes. We will be using our own teachers as broadcasters in this TV program. Huwag kang mag-alala. Good morning, everyone. Are you ready? Manood, makinig at matuto sa asignaturang Filipino. Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa bagong episode ng Klase sa Filipino 11 kasama si Ma'am Lauren. Ang inyo pong lingkod na gurong kaagapay sa pagtahak sa mga aralin sa komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. Kaya naman, ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong module, ballpen at papel dahil bagong araw na puno ng kalaman ang ating pagsasamahan. Noong nakaraang episode ay tinalakay natin ang katangian at mga alituntunin sa pagtatalaga ng wikang pambansa, wikang opisyal at wikang panturo. Batid kong naging mapanghamon sa inyo ang nakaraang aralin dahil naging sentro ng ating talakayan ang mga batas pangwika. Pagaman mahirap ay esensyal ang ating napag-usapan upang lubos sa maunawaan at mapahalagahan ang ating mga wika. Tandaan, ang ating wika ay kinikilala at binibigyang proteksyon ng ating saligang batas. Kaya, marapat lamang na gamitin, ingatan at ipagmalaki natin ito. Bago tayo tumungo sa ating leksyon, tanda ko'y binigyan ko kayo ng takdang aralin kung saan kailangan niyong bumuo ng isang pangakong testamento kung paano niyo lilinangin ang wika ng ating bansa. At gaya ng naipangako ko, pipili tayo ng post ng isang mag-aaral mula sa kanyang social media account na nagpapakita ng kanyang sagot sa ating naging assignment. Handa na ba kayo? Isang mag-aaral mula sa Caloocan City Business High School ang ating napili. Ayon kay Kurt Carlo Cachero, bilang isang mag-aaral na Pilipinong may pagmamahal sa aking wika, aking ipinapangako sa testamentong ito na aalagaan ko ang wikang Filipino sa pamamagitan ng pagtangkilik nito sa araw-araw at paglinang ng aking kaalaman upang mas maging matatas pa sa paggamit nito. Bukod sa mga tipikal na pag-uusap o pagpapalitan ng mga ideya, malaking bagay din ang paggamit nito sa iba't ibang larangan. Mahusay nak! Iba talaga ang galing ng kabataang Pilipino. Malalim at mapanuri. Hashtag Pilipino para sa Filipino. Tama ang sinabi mo, Kurt. Ang tuwirang paggamit ng Filipino sa iba't ibang larangan ay susi sa pagpapaunlad ng ating wika. Bilang karagdagang kaalaman, kaugnay na ating nakaraang aralin, sang-ayon sa kautosang tagapagpaganap bilang 335, inaatasan ang lahat ng kagawaran, kawanihan, tanggapan, ahensya, instrumentality ng pamahalaan na magsagawa ng mga hakbang na kailangan para sa layuning magamit ang Filipino sa opisyal na transaksyon, komunikasyon at korespondensya.
Ito ay upang magkaroon ng balon ng karunungan ang ating bayan at matugunan ang pangangailangan ng mamamayan sa pagtalakay ng kanilang buhay Pilipino. Ayon yan kanila Aguilar et al. Noong 2016. Ito rin ay upang mapaghusay pa ang paggamit ng wikang Filipino. Ngayong araw, ating tatalakayin ang pinomeno ng bilingualismo, maging ang patakarang bilingual sa ating sistema ng edukasyon. Alin sa mga sumusunod na sitwasyon ang nagpapakita ng bilingualismo? A. Isang batang ipinanganak sa Pilipinas, ngunit lumaki sa Amerika, kaya Ingles ang sinasalitang wika. B. Isang batang ipinanganak sa Pilipinas at lumaking ang sinasalitang wika ay Filipino. C. Isang batang may lahing Pilipino at Chino at parehong nagagamit ang dalawang wika ng lahing kanyang pinagmulan. O D. Isang batang may lahing Pilipino at Hapon, ngunit ang kanyang sinasalitang wika ay Filipino lamang. Ang tumpak na kasagutan ay letrang C. Sa inyong palagay, bakit ang isang batang may lahing Pilipino at Chino at parehong nagagamit ang dalawang wika ng lahing kanyang pinagmulan ang tumpak na kasagutan? Mahusay, klase! Ito ay dahil ang bilingualismo ay ang pagkakaroon ng isang individual ng magkasintulad na gamit at kontrol sa dalawang magkaibang wika. Ayon yan kay Bloomfield noong 1935. Bigyang diin natin ang salitang gamit at kontrol. Ito ay nangangahulugang ang isang taong bilingual ay may sapat at pantay na kakayahan sa dalawang wikang kanyang ginagamit. Bago natin talakayin ang pulisiyang bilingual, ay atin munang alamin ang mga dahilan ng bilingualismo. Nangyayari ang bilingualismo dahil sa kakayahan ng tao na makipag-interact, partikular na ang makipag-usap. Isa sa maaring maging dahilan nito ay ang tiyak na pangangailangan ng isang individual na gamitin ang kanyang pangalawang wika para makaangkop sa panibagong lipunang kanyang ginagalawan. Sa kabilang banda, andyan din ang salik ng pagkakaroon ng dalawang magkalapit na komunidad na may magkakaibang wika. Ito ay maaaring magdulot ng isang bilingual na lipunan. Sunod, andyan din ang pangangailangan ng tao, partikular na sa gamit ng impormasyon o mga gawaing pampananaliksik na mag-aral ng ibang wika. Maaari rin ang paglipat-lipat ng tirahan ay magbunsod ng pagkatuto ng ibang wika. Isa ring mahalagang salik sa pagkakaroon ng bilingual na pinomeno ay ang relihiyon. May mga relihiyon, gaya ng Islam, na pinananatili ang gamit ng wika kung saan nasusulat ang kanilang scripture. Ngayong may idea na kayo sa dahilan ng bilingualismo, ay atin ang talakayin ang implementasyon ng pulisiyang bilingual. Ayon kanila Aguilar et al. Noong 2016, ang bilingualismo sa edukasyon ay nakaugat sa pagkakaroon ng dalawang opisyal na wikang panturo sa ating bansa. Sa kabila ng pagkilala sa mga wikang bernakular bilang pantulong o kaagapay na wikang panturo, ay naging maigting ang kampanya sa pagtuturo ng Filipino upang pagkaisahin ang bansa. Salig ito sa kaisipang ang paggamit ng Filipino bilang isang pambansang lingua franca at ang Ingles bilang lingua franca naman ng daigdig ay esensyal sa pag-unawa at paggalugan ng mga konseptong kailangang pagkahusayan ng mga mag-aaral na Pilipino para sa pansarili, pambansa at pandaigdigang kapakinabangan. Progresibo ang layunin ng edukasyong bilingual. Hangarin nito ang pantay na katatasan at kahusayan sa paggamit ng dalawang wika. Layunin nitong maging instrumento sa pagpapataas ng literasiya at inaasahang magdulot ng kaparehas na kakayahan sa mga nangungunang bansa sa mundo. Binibigyang diin din ng patakarang ito na sa kabila ng paggamit ng wikang banyaga ay di natin dapat talikuran ang ating pagka-Pilipino. Nagsimula ang pulisiyang ito noong dekada 70 sa bisa ng Kautosang Pangkagawaran bilang 25-1974. Ayon sa panuntunang ito, ang edukasyong bilingual ay binibigyan ng katuturang magkahiwalay na paggamit ng Filipino at Ingles bilang mga panturo sa mga tiyak na asignatura. Sa pasubaling gagamitin ng Arabic sa mga lugar na ito'y kinakailangan. Ang implementasyon ng edukasyong bilingual ay binubuo ng 4 na taong transisyon.
mula 1974 hanggang 1978, kung saan inumpisahan ang paggamit ng Filipino bilang medium sa mga asignaturang tulad ng Araling Panlipunan, Agham Panlipunan, Edukasyong Panggawain, Edukasyon sa Wastong Pag-uugali, at Edukasyon sa Pagpapalakas ng Katawan. Nakatakda ang malalimang pagsusuri at pagtataya ng naging implementasyon ng patakarang bilingualismo sa Pilipinas sa loob ng 10 taon, mula 1974 hanggang 1984. Subalit, hindi ito nabigyang prioridad dala ng sitwasyong politikal ng bansa sa mga panahong ito. Gayunpaman, sa pag-aaral na isinagawa ng surian sa wikang pambansa noong 1978 ay natuklasan na ang pangunahing hamon kaugnay ng implementasyon ng patakarang bilingual ay ang sumusunod. Una, kakapusan sa kakayahan sa paggamit ng Filipino ng guro. Pangalawa, kakapusan sa materyales o kagamitang panturo. Upang tugunan ang unang hamon ay isinama sa kurikulum ng lahat ng mga institusyong tersyarya ang 6 na units ng Filipino, habang 12 unit naman para sa kumukuha ng kursong edukasyon. Kasabay nito, noong 1982 ay itinaguyod ang paggamit ng Filipino sa pagtuturo ng mga sumusunod na asignatura: Philippine History and Government, Rizal's Life and Works, Economic and Taxation and Land Reform, Cooperative and Consumers Education, Current Issues, Health Education, Physical Education, Home Economics, Practical Arts, General Psychology, Ethics, at Population Education. Suriing mabuti ang sumusunod na asignatura. Sa iyong palagay, bakit wikang Filipino ang gagamitin sa pagtuturo ng mga asignaturang ito? Magaling grade 11, ang kaligiran at kalikasan ng mga asignaturang ito ay naglalayong magturo ng pagmamahal at kamalayan sa ating bayan. Layunin din itong palawakin ang ating dunong sa mga paksang tuwirang may epekto sa paglago ng ating ekonomiya at mga reformang makapagpapaunlad ng ating kabuhayan. Gayon din, tangan ng mga asignaturang ito ang mayamang kultura at kasaysayan ng ating bansa. Ang paglalagay ng unit ng Filipino sa lahat ng mga institusyong tersyarya ay malinaw na pagsusumikap na pataasin ang kakayahang Filipino ng ating mga mag-aaral. Kung kaya, nakadudurog ng puso ang naging desisyon ng Korte Suprema sa pagtanggal ng mga asignaturang Filipino at panitikan bilang core subjects sa kolehiyo. Alinsunod sa pagpapatupad ng K-12 curriculum ay ang paglalayong bawasan ang mga asignatura sa kolehiyo at ilipat ito sa senior high school. Mula dito ay mainit na pinag-usapan ang pagkalusaw ng asignaturang Filipino sa kolehiyo at ang pagiging optional na asignatura na lamang sa ilalim ng ibang curriculum. Ngayon naman, kaugnay pa rin ng edukasyong bilingual, noong 1987, batay sa kautosang pangkagawaran bilang 52 ay binibigyang diin ang hiwalay na gamit at lapat ng Ingles at Filipino bilang medium ng pagtuturo sa mga tiyak na asignatura. Ituturo gamit ang wikang Filipino ang mga sumusunod na asignatura: Araling Panlipunan, Agham Panlipunan, Edukasyong Panggawain, Edukasyon sa Wastong Pag-uugali, Edukasyon sa Pagpapalakas ng Katawan. Samantala, ituturo naman gamit ang wikang Ingles, ang siyensya, matematika at Ingles. Pagaman malinaw na itinadhana ng batas ang pantay na katatasan at kahusayan sa paggamit ng dalawang wika, wikang Filipino at wikang Ingles, maging ang tagubiling hindi dapat talikuran ang ating pagka-Pilipino sa pagiging bilingual ay lumabas sa pagsasaliksik ni Fuentes noong 2000 na bigo ang programang Edukasyong Bilingual. Ito ay palasak na naobserbahan sa mga institusyong pantersyarya ng mga Cebuano at Hiligaynon, sapagkat Ingles ang wikang ginagamit sa pagtuturo sa halos lahat ng asignatura. Parehong gawirin ang makikita sa mga paaralang pribado, ayon kay Sibayan at Gonzales noong 1987. Dahil hindi suportado ng mga paaralan ang paggamit ng wikang Filipino sa mga asignaturang dapat sana'y ituturo sa Filipino.
Lumaganap ang mentalidad na ito at lalong naging mapanghamon ang pagbabalanse sa edukasyong bilingual nang itatag ang kautosang tagapagpaganap bilang 210 ni dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo noong 2003. Batay sa kautosang ito ay pinalakas ang Ingles bilang pangalawang wika sa sistema ng edukasyon. Kung kaya, maraming paaralan ang tumangkilik ng English-speaking zones at ipinagbawal ang pagsasalita ng Filipino sa mga deklaradong lugar na ito. Sa inyong palagay, ano ang naging pangunahing dahilan ni dating Pangulong Arroyo sa pagtulak ng pulisiyang ito? Tama! Mauugat ang pagtatatag ng pulisiyang ito sa pagnanais ng ating pamahalaan na maging globally competitive ang mag-aaral na Pilipino. Tandaan, ang taong bilingual ay may sapat at pantay na kakayahan sa dalawang wikang kanyang ginagamit. Magbalik tanaw tayo sa naging talakayan natin ngayong araw. Narito ang mga dapat mong tandaan. Una, ang penomenong bilingualismo ay maaring dulot ng mga sumusunod. Tiyak na pangangailangan ng isang individual na gamitin ang kanyang pangalawang wika para makaangkop sa panibagong lipunang kanyang ginagalawan. Sunod, pagkakaroon ng dalawang magkalapit na komunidad na may magkaibang wika. Ikatlo, pangangailangan ng tao, partikular na sa gamit ng impormasyon o mga gawaing pampananaliksik na mag-aral ng iba pang wika. Pang-apat, ang paglilipat-lipat ng tirahan na maaring magbunsod ng pagkatuto ng iba pang wika. At panghuli ay ang salik pang relihiyon. Ang edukasyong bilingual ay binibigyan ng katuturang magkahiwalay na paggamit ng Filipino at Ingles bilang mga panturo sa tiyak na asignatura, sa pasubaling gagamitin ng Arabic sa mga lugar na ito'y kinakailangan. Natapos na natin ang ating talakayan hinggil sa bilingualismo at edukasyong bilingual. Upang masuri ang iyong natutuhan, ay nais kong sagutin mo ang pagtatayang ito. Handa ka na ba? Ano ang layunin ng pulisiyang bilingual sa ating edukasyon? Ikalawa, ano-ano ang mga salik kung bakit nagkakaroon ng penomenong bilingualismo? Ikatlo, ipaliwanag ang pahayag na ito ni Fuentes noong 2000. Ang wikang Filipino ay ipinagpapalagay na higit na simbolikal sa halip na functional sa buhay ng mga Filipino. Progresibo ang layunin ng edukasyong bilingual. Hangarin nito ang pantay na katatasan at kahusayan sa paggamit ng dalawang wika. Layunin nitong maging instrumento sa pagpapataas ng literasiya at inaasahang makapagdulot ng kaparehas na kakayahan sa mga nangungunang bansa sa mundo. Binibigyang diin nito na sa kabila ng paggamit ng wikang banyaga ay di natin dapat talikuran ang ating pagka-Pilipino. Nangyayari ang bilingualismo dahil sa kakayahan ng tao na makipag-interact, partikular na ang makipag-usap. Ito rin ay maaaring dala ng pangangailangan ng isang individual na gamitin ang kanyang pangalawang wika para makaangkop sa panibagong lipunang kanyang ginagalawan. Andyan din ang salik ng pagkakaroon ng dalawang magkalapit na komunidad na may magkaibang wika o kaya ang pangangailangan sa mga gawaing pampananaliksik. Nandyan din ang salik ng migrasyon. Isa ring konsiderasyon ang relihiyon. Dala ng layuning panatilihin ang gamit ng wika kung saan nasusulat ang kanilang scripture ay inaaral ng mga taong bahagi ng isang pananampalataya ang isang partikular na wika liban pa sa kanilang unang wika. Ipaliwanag ang pahayag na ito ni Fuentes noong 2000. Ang wikang Filipino ay ipinagpapalagay na higit na simbolikal sa halip na functional sa buhay ng mga Pilipino. Ang pagpapahalaga sa Filipino ay nananatili sa lebel ng pag-alala nito tuwing panahon lamang ng buwan ng wika. Masalimuot ang paksang ito at may laksa-laksang implikasyon, partikular na sa larangan ng akademya.
Ang wika at asignaturang Filipino ay malipit na malayo sa lente ng mga usaping scholarly. Ang disiplinang ito ay nananatili sa dimensyon ng pagiging wika ng lansangan, wikang bakya, at hindi nangangailangan ng mataas na level ng pagpapakadalubhasa. Taliwas ito sa progresibo at dakilang layunin ng propaganda tungo sa intelektualisasyon ng wika. Paano magiging intelektualisado ang Filipino kung hindi ito magiging wika ng paaralan at sangay ng ating pamahalaan? Sa makatuwid, dapat na gamitin ang wikang Filipino hindi lamang sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan, kundi maging sa larangan ng pananaliksik, siyensya, medisina, sining, komersyo, at iba pa, upang tuluyan itong maging parte ng ating kaisipan at ng ating buhay. Gayon din, nilinaw ng probisyong ito na hindi rin biglang ituturo ang Filipino sa mga lugar na hindi Tagalog. Pagkus ay sa bernakular o katutubong wika, sisimulan ang paraan ng kanilang pag-aaral. Mahigpit ding itinagubilin na dapat magpantay ang kakayahan ng Tagalog at di-Tagalog sa kahusayan sa Filipino. Sumailalim din ang mga guro sa pagsasanay upang maging mapamaraan sa paggamit ng teknik sa pagtuturo ng edukasyong bilingual. Pinabati kita sa ipinakita mong pagtsatsaga at kahusayan. Marami ka bang natutuhan sa ating aralin? Mahusay! Ngayon, bilang iyong takdang aralin, ay nais kong bumuo ka ng isang slogan tungkol sa kung paano mo tutugunan ang hamon ng bilingualismo sa ating edukasyon. Aantayin ko ang inyong mga kasagutan. Maaari kayong mag-post sa inyong social media accounts at gamitin lamang ang hashtag Pilipino para sa Filipino. Ang may pinakmagandang kasagutan ang ating i-feature sa ating susunod na aralin. Sa susunod nating episode ay nais kong magsaliksik kayo hinggil sa kahulugan at kalikasan ng polisiyang multilingualismo. Hanggang sa susunod na pagkikita, muli, ito ang inyong guro sa Filipino na nagpapaalalang wikang Filipino'y gamitin at paunlarin. Ito'y sariling atin. Paalam! There will be no face-to-face classes. We will be using our own teachers as broadcasters in this TV program. Huwag kang mag-alala. Good morning, everyone. Are you ready?
Good day, learners! Welcome to the world of media and information. My name is Sir Brex. Let's think wisely, create smartly, and share information responsibly. This is Senior High School's Media and Information Literacy. Today, everywhere you go, you see all forms of media. From the moment you wake up, you see different images and messages being relayed to you. From the films that you watch, to the books that you read, even the photos, videos, and stories that you browse before you sleep continue to dominate people's lives around the world. This is more evident to Filipinos. In fact, in the recent report of the online creative agency We Are Social and the social media management platform Hootsuite, it shows that Filipinos spend the most time online, especially on social media worldwide. Along with our constant reliance on social media comes the risk of misinformation and disinformation. That is where the need for media and information literacy comes in. So what are you waiting for? Get your hashtag MOTD and get ready to think, create, and share. To get you started on this learning journey, you have to learn first the basic components of media and information literacy. In this lesson, we will discuss why is communication essential to you and to your community, and how media and information influence communication. For your first activity, get a piece of paper and a pen. I want you to make a concept map on media, information, and communication. Draw 3 big circles. Write the word media inside the first circle, information in the second, and communication in the third. I will give you 5 seconds for each circle to think of the words that you can associate with media, information, and communication. Write those words outside each circle. Are you ready? I guess so. Your 5 seconds starts now. Time is up. Good job. Now it's time to write the words related to information. Your 5 seconds starts now. How about for communication? Your 5 seconds starts now. The time is up. What are the words that you have come up with? Let's check. Let's start with the media. If you wrote channels, television, radio, newspaper, cell phone, and social media, your answers are right. Because media are communication outlets or tools that are used to store and deliver information, so as the words that you have listed. For instance, we use cell phones to deliver information and messages to our friends and families. We use YouTube to store video contents. We post and share information in Facebook. And we have television and radio to disseminate information to a larger number of groups. Next, let's check your concept map for information. If you wrote knowledge, ideas, facts, opinions, and messages, your words are correct. Because information is defined as knowledge or facts learned about a certain subject, situation, or event. The messages that you share with your friends, the news that you watch on TV, and the articles that you read on the internet are examples of information. Now let's see your communication concept map. If you wrote process, sender, receiver, exchange, understanding, you hit the nail on its head. Communication is a process by which information is exchanged from sender to receiver through a common system of symbols, signs, or behavior, resulting in interpretations of meaning on both ends.
A communication process has 5 major elements: the sender, the receiver, the message, the channel, and the feedback. The communication process begins with the sender, who is also called the communicator or source. The sender has some kind of information, a command, request, question, or idea that he or she wants to present to others. For that message to be received, the sender must first encode the message in a form that can be understood and then transmitted. The person to whom a message is directed is called the receiver or the interpreter. To comprehend the information from the sender, the receiver must first be able to receive the sender's information and then decode or interpret it. The message or content is the information that the sender wants to relay to the receiver. Put all 3 elements together, sender, receiver, and message, and you have the communication process at its most basic. But wait! Since we are in the age surrounded by different media, let us emphasize the medium, also called the channel. Text messages, for example, are transmitted through the medium of cell phones. And news is spread through television. And lastly, feedback. Feedback may be direct, such as a written and verbal response. Or it may take the form of an act or deed in response. We call it an indirect response. For example, after reading an information that COVID-19 virus can live on surfaces for days, you did not give any comments or replies to the sender of the message. But it made you more conscious on the things that you touch and made you practice hand washing more regularly. That is an indirect response. In the 21st century, communication has become more social due to the emergence of technology. Today, communication can be done through different media tools and formats with the use of the internet. Now that you have understood what is media, information, and communication, let's discuss their importance to you and to your community. To help you figure that out, let's do time travel to the age when there was no internet, no computer, no cell phones, no electronic media, just our mouth. Hello? Hello? I have a message for you! Hustle, right? For most of human history, to send a message, a warning, or an announcement to someone or the community, you needed to physically deliver it. Shouting worked well for next-door neighbors, but at any greater distance, another solution was necessary. Maybe I'll just walk or fly a pigeon. Do you know that as early as the 1st century BCE, people started breeding messenger pigeons in Europe? With an average flying speed of 50 miles per hour, and for their innate ability to find their way home across long distances. Incredibly, pigeons delivered the results of the first Olympics in 776 BCE, traveling from Athens, Greece to surrounding villages to announce the game's winners. Fast forward to today. Due to the advancement of technology, people can now communicate and disseminate information at a faster pace, anytime and anywhere with the use of different media such as radio, television, cell phones, and emails. Yes, ma'am. I've already received your email. Thank you so much for the information. Bye, ma'am. But why do we need to communicate anyway? Communication is highly necessary for our society, as it is only through the exchange of ideas and cooperation that society can grow and develop. Effective communication using the right medium is essential for learning, for teaching, for building and maintaining relationships.
Let's take a closer look and perform an in-depth analysis of the relationship of media, information, and communication, and their importance in the modern world. First, these are essential for the transfer of ideas. To transfer ideas from one person to another, communication plays a vital role. Every human being has some ideas that are unique to his mind. Like you might be thinking of something brilliant as of the moment that could change the world. Many of these ideas can be implemented in real life and can turn into major creations too. But to make the transition from just a thought to implementation, it requires effectual communication. Hence, the idea should be communicated. It could be through a plan, a drawing, or in any media form. For example, you have in mind an idea of how to solve the problem of improper waste disposal. How would the people know your bright idea if you don't communicate it, right? Second, for interacting with society. They say, no man is an island. We must have harmonious interactions with our surroundings and the people around us. Hey, Ma'am Andrea, what's up? Hello, Sir Brex. Look at this. Whenever we talk to someone, we unknowingly or knowingly react to his or her questions, actions, or comments. This is communication. Healthy communication is essential for a healthy society. Third, for education. To educate someone, we need to communicate the ideas in the syllabus or the study material to the students or any target audience. At present, education involves a collection of all kinds of communication through videos like DepEd TV, audio recordings like DepEd Radio, books, and podcast lectures. Fourth, to update oneself. In the modern world, nothing is more important than staying up to date. Only through proper channels of communication can people be updated with current affairs and important events across the globe. Communication is the actual transfer of information through different mediums in such a way that it caters to the needs of people from different walks of life. And lastly, for entertainment. Entertainment today is mostly based on the channels of mass communication, like films and television. Moreover, the internet is another common platform for entertainment in our generation, which again is a mode of communication. In short, we can safely conclude that communication and entertainment are entwined in today's world. Those are the reasons why media, information, and communication are essential to you and to your community. To solidify your understanding of our lesson, heads up for your next activity. Get a pen and a sheet of paper. I will be giving you a situation and you have to answer my questions after. Copy? Let's do it! Our country is currently suffering from a global pandemic caused by coronavirus. You want to help your community by providing the correct and relevant information on how to protect themselves from the virus. The questions are, number 1, what information will you provide to your community? Number 2, what channel of communication or media should you use to make your message available to more people? And number 3, why is communication important at this time of crisis? Take note of the questions and answer it after this episode. I am excited to read your answers. If you have a cell phone, please take a photo of your paper and upload it in our official Facebook page at DepEd TV MIL and use the hashtag MILEP1. Now let's answer the questions. What information will you provide to your community? Of course, you might want to provide them instructions on how to keep themselves healthy or remind them of the health protocols of the Department of Health. Second, what channel of communication or media should you use to make your message available to more people? For me, it depends on the availability of the media channels in the community. If you are in an urban community where everyone is connected to the internet, it is better to post it on Facebook or YouTube. However, if you are in a rural community
where the internet signal is weak, I'd rather broadcast the message through the local radio station or text messaging. Third, why is communication important at this time of crisis? To keep you updated with the state of our country. To be informed with the government's policies and plans in combating the virus. And to keep in touch with our loved ones who are away from us. I believe that from the activity, you have appreciated the importance of media, information, and communication to you and to your community. But what do you think will happen to communication if media and information are distorted? Let's take a look at this communication process model. This model implies that media and information are important components of the communication process. Misrepresentation of information and media distortion would result in misunderstanding, deceived receivers, wrong judgment and decisions, and worse, panic. For example, in Cebu City earlier this year, purveyors of fake information were arrested after spreading false information regarding the surge of COVID-19 cases in their place. This is because their false information caused panic among the residents of Cebu City. The model also implies that the instability or absence of media will result in communication failure. For instance, if you're calling someone via cell phone or the internet with an unstable signal, you definitely cannot hear the information. Another example is during the 70s, when the Philippine government ordered the closure of some major media outlets and various radio stations across the country. This deprived the people on the free circulation of information and to properly assess what's happening in the country and what their leaders were doing. Knowledge is power. It helps us understand our environment and it teaches us how to deal with the challenges. Knowledge is transmitted through effective communication. However, the transfer will be at risk if media and information are twisted in the communication process. That is why today, we have to be mindful of the information that we receive on media. Due to the overwhelming number of information, it's now harder to decipher which is fact and which is fake. How can we give a solution to this? You're right! We have to be media and information literate. But how? That's going to be our lesson next week. Next episode, let's delve deeper as we discuss the different competencies needed to become media and information literate. That's all for today! My name is Sir Brex. Always remember, think wisely, create smartly, and share information responsibly. Until next time here on DepEd TV. Magandang October sa inyong lahat! Bakit magandang October?
Dahil sa October, ginaganap ang Global Hand Washing Day! Madalas nating marinig ngayong pandemya na ang paghuhugas ng kamay gamit ang tubig at sabon ay isa sa mga mabisang paraan para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Ngunit, alam nyo ba na napipigilan din ng paghuhugas ng kamay ang iba pang mga sakit kagaya ng diarrhea o pagtatae? Panoorin natin ang susunod na video para maunawaan kung paano nangyayari ito. Nakita niyo ba ang nangyari sa bata sa video? Ang dumi ng kamay niya, di ba? Punong-puno ng mga germs o mikrobyo mula sa mga bagay na kanyang hinawakan. Kadiri! Tapos, hindi siya naghugas ng kamay bago kumain, kaya hindi natanggal ang mga mikrobyo at nakapasok sa kanyang katawan. Kaya siya nagkasakit. Mahalagang maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon sa mga critical times o mga importanteng pagkakataon. Alam niyo ba kung ano ang mga ito? Bago kumain, pagkatapos tumulong sa gawaing bahay, pagkatapos maglaro, pagkatapos humawak ng mga alagang hayop, pagkatapos umubo o bumahing, at pagkatapos gumamit ng banyo. Tandaan ninyo, kailangang maghugas ng kamay ng may sabon para mas epektibong matanggal ang mga mikrobyo. Para mas maunawaan natin kung paano nakakatulong ang sabon, gawin natin ang eksperimentong ito. Mga bata, magpatulong kayo sa mga nakatatanda sa inyo sa paggawa nito ha, lalo na sa paghahanda ng mga kailangan natin. Isang mangkok ng tubig, durog na paminta, at sabon! Handa na ba kayo? Para sa eksperimentong ito, isipin natin na ang paminta ay ang mga nakakadiring germs o mikrobyo. Ngayon, ilagay natin ang paminta sa mangkok ng tubig. Ano kayang mangyayari pag nilagay natin ang ating daliri sa mga mikrobyo? Parang wala namang nagbago. Ngayon naman, subukan natin ilagay ang isa sa pinaka-epektibong imbensyon para mapigilan ang mga sakit. Alam niyo ba kung ano ito? Ang sabon! Tingnan natin kung paano magre-react ang mga mikrobyo. O diba? Natatakot sila! Ang paghuhugas ng kamay gamit ang tubig at sabon ay isa sa pinaka-epektibong paraan para matanggal natin at mapalayo ang mga mikrobyo. Bagamat ang paghuhugas ng kamay ay mahalaga sa pagpigil ng pagkalat ng mga sakit, napag-alaman ng isang pag-aaral ng UNICEF na isa lang sa bawat 10 estudyante sa elementarya ang naghuhugas ng kamay pagkatapos gumamit ng banyo. Isa sa mga kadalasang dahilan kung bakit hindi nakakapaghugas ang mga bata ay dahil sa nakakalimutan nila ito. Ayon sa mga pag-aaral, ang isang paraan para masolusyonan ang problemang ito ay ang paggamit ng nudges o mga visual na paalala na maghugas ng kamay. Para maunawaan natin ng mas maigi kung ano ang mga ito, pakinggan natin si Dr. Maria Corazon Dumlao mula sa Department of Education at John Villaseñor mula sa UNICEF. Ang nudges ay mga bagay na nilalagay sa ating kapaligiran
para magpaalala o magudyok sa atin na gawin ang isang ninanais na aksyon o pag-uugali. Halimbawa, kung nais natin na maghugas ng kamay ang mga bata, pagkatapos nilang gumamit ng banyo, maaari tayong maglagay ng maliliit na paalala sa daraanan nila mula sa banyo, papunta sa lababo, o lugar kung saan sila maaaring maghugas ng kamay. Sa isang pag-aaral na ginawa ng Department of Education, UNICEF at ID Insight sa mga paaralan sa Zamboanga del Norte, gumamit sila ng mga makukulay na footprints o bakas ng paa mula sa banyo hanggang sa hugasan ng kamay. Naglagay din sila ng mga posters sa likod ng pintuan para nakikita ito ng mga bata. Sa lugar ng hugasan mismo, naglagay sila ng mga mata at araw na nakaturo sa sabon para paalalahanan ang mga bata na maghugas gamit ang sabon. Naglagay sila ng nudges sa ilang paaralan at ikinumpara ang paghuhugas ng kamay ng mga bata sa mga paaralan na walang nudges. Nakita nila na mabisa ang mga ito dahil tumaas ng 17 percentage points ang paghuhugas ng kamay ng mga bata sa mga paaralan kung saan naglagay ng mga visual na paalala. Nakita din sa pag-aaral na tumaas ang access ng mga bata sa mga pasilidad na may tubig at sabon sa mga paaralan na may nudges. Maaaring ito ay dahil sa nahihikayat din ang mga guro na maghanda ng imbak na tubig at sabon para sa mga estudyante. Nasiyahan din ang mga bata sa pakikisalamuha sa nudges at nagustuhan ang itsura nito sa kanilang mga silid sa paaralan. Kami sa Department of Education ay naniniwala na ang mga nudges o paalalang ito ay lubos na nakakatulong para maengganyo ang mga bata at masanay na madalas na maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon. Nakita natin mula sa pag-aaral kung gaano ka-epektibo ang nudges o mga visual na paalala sa paghikayat sa mga bata na maghugas ng kamay sa paaralan. Alam nyo bang, maaari rin natin gawin ang nudges na ito sa ating mga bahay? Para sa ating mga mag-aaral na nanonood, tawagin ninyo ang inyong mga magulang para panoorin ang susunod na session at matulungan kayo sa paggawa ng nudges. Para magawa ang nudges sa bahay, kakailanganin natin ang mga ito. Sticker paper na iba't ibang kulay, matigas na papel, permanent marker, colored pens, colored pencils, gunting, scotch tape na makapal, at plastic cover. Para sa session na ito, gagawa tayo ng 4 na nudges. Ito ay ang mata, arrow, footprints, at poster. Ang una nating gagawin ay ang mata. Kuhanin ang sticker paper at gayahin ang drawing na ito. Ang layunin ng paglalagay ng mga mata ay para magaya ang pakiramdam na may nanonood habang naghuhugas ng kamay, na ayon sa mga pag-aaral ay epektibo sa pang-eengganyo ng maghugas ng kamay. Tapos na ba ang drawing? Gupitin ang drawing. Itabi muna ito. Ang susunod naman ay ang arrow. Kumuha ng isa pang sticker paper at mag-drawing tayo ng arrow na nakaturo sa baba. Kagaya ng drawing na ito. Kulayan gamit ang pentel pen. Gupitin ang drawing. Itabi muna natin ito. Ngayon naman, gumawa tayo ng footprints o bakas na mga paa mula sa inodoro o toilet papunta sa lababo. Maaari tayong gumamit uli ng mga stickers ng paa. Para dito, una, bilangin o i-estimate kung ilang footprints ang kailangan. Mag-drawing ng mga paa o footprints sa makukulay na sticker paper. Gupitin ang drawing ng footprints.
itabi mo na ito. Ngayon naman, gawin natin ang poster na magpapaalala sa mga bata na maghugas ng kamay pagkatapos gumamit ng inidoro para hindi nila makalimutan ito at mabigyan sila ng mensahe tungkol sa kalinisan. Sa matigas na papel, gayahin ang drawing na ito at simpleng mensahe na maaaring ilagay sa likod ng pinto o malapit sa inidoro. Kung makikita ninyo, simple lang ang drawing at wala masyadong mga salitang nakalagay dahil ang layunin ng poster ay mapukaw ang emosyon ng mga bata, kagaya ng pandidiri sa mga mikrobyo. Pagkatapos i-drawing, balutan ng plastic cover para hindi ito madaling mabasa sa loob ng banyo. Maaari din itong ipalaminate kung gusto ninyong mas tumagal ito. Mayroong iba't ibang design ang mga poster na pwedeng palitan kada buwan. Para makakuha ng mas maraming design ng Nudges poster, bisitahin ang Wash in Schools website. Kamusta? Tapos na ba tayong mag-drawing ng mata, arrow, footprints at poster? Tingnan natin kung paano sila ilagay sa ating banyo at hugasan ng kamay. Unahin muna natin ang mga footprints. Siguraduhing malinis at tuyo ang sahig kung saan ididikit ang stickers. Tapos, iposisyon ang mga footprint stickers mula sa banyo papunta sa hugasan ng kamay at idikit ito. Ngayon naman, pumunta tayo sa hugasan ng kamay. Linisan muna ang lugar na ito at patuyuin. Tingnan kung nasaan ang lagayan ng sabon. Idikit ang arrow sa ibabaw nito at siguraduhing nakaturo sa lagayan ng sabon ang arrow. Para sa pagdikit ng mata, tignan kung saan dapat tumitingin ang mga bata habang naghuhugas ng kamay. Ito ay maaaring sa ibabaw ng gripo o imbakan ng tubig. Doon idikit ang sticker ng mata sa eye level o kalebel na mata ng mga bata. Kung mukhang madaling matanggal ang mga sticker ng mata at arrow, patungan ito ng clear na scotch tape para kumapit. Ang huli nating ikakabit ay ang poster. Kung nasa labas ng banyo ang hugasan ng kamay, maaari itong idikit sa likod ng pinto para makita ng mga bata bago sila lumabas. Kung nasa loob ng banyo ang lababo o hugasan ng kamay, idikit ito sa pader na kaharap ng inidoro o toilet kung saan madali itong makita ng mga bata pagkatapos nilang gumamit ng inidoro. Ayan! Kumpleto na ang nudges natin sa bahay! Hanggat maaari, ipinapayo namin na ikabit ng kumpleto ang 4 na nudges na mata, arrow, footprints at poster dahil ang 4 na ito ng sama-sama ay napatunayang epektibo nung inilagay bilang isang set sa mga paaralan. O, diba? Marami na tayong natutunan at nag-enjoy pa! Ang saya! Ngayong alam na natin kung bakit importante ang paghuhugas ng kamay at kailan dapat ginagawa ito, alamin naman natin ang wastong paraan ng paghuhugas nito. Tara mga bata, samahan niyo ako sa susunod na aktibidad na ito. Tumayo tayo at sabihin natin ang salitang bilog. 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 Bilog! Pagkatapos, stretch ang ating mga kamay ng ganito at gumuhit ng maliliit na bilog. Magaling! Ngayon naman, malalaking bilog! Mahusay! Ngayon, tumingin sa paligid. Anong mga bilog na bagay ang nakikita ninyo? Ituro nyo nga. Tama! Ang lahat yan ay mga bilog na bagay. Alam nyo ba kung ano pa ang bilog? Ang mga bula sa sabon. Di ba kapag binabasa at kinukuskus natin ang sabon, may nakikita tayo mga bilog na bula?
Alam nyo ba na ang paggawa ng maraming bula ay kailangan para sa wastong paghuhugas ng kamay? Ngayon, alamin natin kung paano ang wastong paraan para maghugas ng kamay. Pagmasdan ang mga bilog na bula habang ginagawa ito. Una, basain ang mga kamay. Tapos, sabunin at pabulain. Kuskusin ang mga kamay ng 20 segundo. Banlawan ang mga kamay. Patuyuin sa hangin. Nakita nyo ba ang mga bula? Importante ang paghuhugas ng may tubig at sabon para masigurong matanggal natin ang mga mikrobyo. Tandaan, pag malinis ang kamay, sakit ay goodbye! Ngayon naman, pakinggan natin ang mensahe ni Secretary Leonor Briones ng Department of Education tungkol sa paghuhugas ng kamay. Magandang araw sa ating lahat. Taon-taon, tuwing Oktubre, ipinagdiriwang ng Kagawaran ng Edukasyon ang Global Hand Washing Day sa ating mga paaralan. Kadalasan, marami tayong mga ginagawa, mga programa, mga activities para talagang ipaunawa sa ating mga kabataan ang kahalagahan ng paghuhugas ng kamay. Inaanyayahan ko ang ating mga mag-aaral, magulang at mga guro na gawing habit o automatic maging kagawian itong paghuhugas ng kamay para mapanatili ang kalusugan ng mga bata. Isa itong halimbawa kung paano maipagpatuloy ang pag-aaral at pagkakaroon ng bagong kaalaman ang ating mga learners kahit may pandemya at wala sila sa ating mga pisikal na paaralan. Ipagpatuloy ang paghuhugas ng kamay. Walang bata na kailangang maiwan, walang bata na kailangan tumigil sa pag-aaral dahil ang Kagawaran ng Edukasyon ay nakahanda upang tuparin ang paniniwalang ito. Tandaan natin na ang handang isip, handang bukas. Tuwing October ginagawa ang Global Hand Washing Day. Pero ang paghuhugas ng kamay dapat gawin araw-araw at tuwing kailangan. Lagi nating isaisip ang gawaing ito para makatulong tayo hindi lang sa pagpigil ng COVID-19, kundi ng iba pang sakit na pwede nating makuha mula sa ating mga kamay. Dahil ang handang isip, handa bukas!
Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y papantayan, Pilipinas kong hirang. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong